good evening everyone. Maraming salamat. Oh, we're live na ba? Wait lang. Kasi lang commercial. Walang ads. Hindi ko siya na-on. Guys, good evening po. Maraming salamat sa inyong paghintay dyan. Wait lang. Parang, ba't wala siyang ads? Ganun. Ayan, mega shoutout po sa ating lahat. Naririnig niyo ba ako, guys? Hello, naririnig niyo ba ako, guys? Hello? May boses ka. Wait lang po. Bakit wala akong harang? Wait lang, guys. Hindi ko yata siya nilagyan ng harang. Wait lang, guys, ah. Meron naman siya, pero bakit wala? Nagpagdiretso siya dito. Ayan, okay na po. Good evening everyone. We're live po. Ayan, nandito na naman po si VJ Imperial, your Bicolanang vlogger. Wait lang. So we have, hindi pa lang pala tayo. Ayan, so, wait lang guys. Ayan, so, wait lang po. Ayan, good evening po. Ayan, maraming salamat naman po. Pasensya na po at na-late po tayo kasi nagluto pa si Af ng dinner namin and mahina kanina yung net. Ayan, so shoutout po muna tayo before we start. Ayan, Genuine Worships, Rich Channel Vlog, Brian OFW TV. Bicolana Española is here also in the house. Maraming salamat po. Boy Charot is here also. Okay, Kate Vlog in Canada, na nasa Canada, of course, ang ating BFF. Ayan, Ella Grants, ayan, Manay, where are you na? Ayan, pasensya naman po guys, ngarag-ngaragan si host, tali-tali na lang po tayo. Ayan, so, ayan, si Willard Bernati Vlogs, maraming salamat naman sa iyong pa-RL dyan. Thank you. Boy, charot, kala ko, na, nasa Pinas ka host? No, I'm here po sa Dubai. Ayan, sa akala ko Pinas lang mahinganet. Hindi kasi, yung sa laptop ko, siguro loaded na siya. Ayan, Bungie Vlog! Yehey! Ayan, harang daw. Maraming salamat naman sa inyong paharang. Naririnig niyo ako, guys? Ayan, Social Lane, mega shoutout sa iyo kapatid. Brian FW TV, opo, meron. Tamsakdan po, ayan, Mama Jailor TV, maraming salamat naman po sa iyong pagpunta. Ayan, magayon-gayon talaga, Manay. Maraming salamat po. Pajan TV, ayan, mega shoutout sa iyo, Pajan TV. Ayan, mega love shoutout, Madam VJ Imperial. And of course, anak ni ako si Ring ay nasa harang pa po. Maraming salamat naman sa 12 million in the house and we have 37 million thumbs up. Thank you so much po sa inyong mga nagpaharang po dyan. Thank you so much. So, ayan na nga po. So, pasensya na po guys at na-late si host. Dapat 6 o'clock po or 10 p.m. Pilipinas time po yung start natin. Pero na-adjust po siya kasi yun na nga po, after, medyo na-late tayo kasi after pagkagaling sa work, syempre kailangan natin mag-prepare ng dinner. Okay? So, yun talaga yung role natin. Ayan, so, ayan, mega shoutout po sa ating katatapos pa lang po ng kanilang live stream. Helena Dinlasa and Helen and Nicole, mega shoutout po sa inyo. Ayan, nakakatuwa naman po ang inyong banding. Ayan, tamsak. Thank you naman sa inyong patamsak po dyan. Mega shoutout everyone! Ayan, Bungie Vlog, shoutout ang ating monetized channel po at Ivana ng Dubai, Mommy Bungie Vlog. Maraming salamat, Mommy Bungie Vlog. Ayan, hope to see you soon. Sabi niyo this end, ngayong end of this month. Magkikita-kita ba tayo? So ayan, maraming salamat naman. We have 17 million viewers. Okay? So, ano yung ganap natin for tonight? Of course, continuous pa rin po ang ating pagbibigay ng bananas, which is kapag bago lang po kayo dito sa ating live stream.
ay meron po kayo ng 5 up to 10 bananas po yan. At kapag nakita ko nagpa-participate po talaga tayo inside dito sa ating live stream, and of course, may palaro din po tayo. Para sa mga nangangailangan po ng WH, ay nandito po tayo para magbigay po ng, pero syempre, magbibigay tayo ng kunting quiz, which is may kunting palaro tayo para medyo exciting naman po siya. Diba? Diba guys? Ayan, kaganda! Yung mega love shoutout. Gandang host, ma'am. Maraming salamat sa iyo, kaganda. Ayan, ang um, napakaganda sa Riyadh, kaganda. Ayan, Rico Sabrido Sanita, hi ma'am, musta po tamsak po? Ayan, maraming salamat naman sa inyong mga patamsak dyan at sa inyong paghihintay po. Maraming salamat naman. Ayan, so yay, may tuwad. Eh, bakit may tuwad? Hayaan niyo lang po natin. Hindi talaga natin maalis na may tumuwad. Just leave it them. Okay? So, kung saan sila masaya, supportahan na lang natin. Okay? Basta, we are just doing the right thing. Okay? Which is, we are here not only to, para mag-improve yung ating channel, our own channel, but of course, to help others. Diba? So, sabi nga sa nakikita natin sa ibang nag-LS, paangat program. So, which is yung po yung aim natin. Yan. So, para din makatulong tayo sa ating mga kapwa-YouTuber na yung aim din ay ma-monetize po ang kanilang mga channel. So, sa pamamagitan nito, kahit sa maliit lang po na pamamaraan, ay syempre, nakakatuwa, di ba, na we're helping others. So, yun, magtulungan na lang tayo. Ayan, sabi ni Helen and Nicole, ay, nalagpasan ko, ay, mega shoutout po sa'yo, Mitch Rondahanan. Hello po, host, napadaan ulit. Hello ni Nicole at Boy Charot Kaganda. Mega shoutout po. Ayan, play lang to host soon to sleep. God bless. Sure, no problem po. While tulog mga alaga. Go. Ayan, sabi ni Kaganda, mas mahal. Mas mahal ang tuwad. Ayan. So, hello ni Nicole. Hello po. Ayan, senyoreta. Kasi senyoreta, hindi senyorita. Ayan, senyoreta, 19. Hello. Ayan, mega shoutout sa lahat. Ayan, BG habang kumakain. Maraming salamat sa iyo. Kaganda. Ayan, Helen and Nicole, mega shoutout. Ayan, nagkita-kita ang mga Kagami TV channel and Kaganda team. Maraming salamat naman sa inyong full support sa aking live stream. So, yun na nga po. Ayan, so painitin lang po muna natin. So, mga 20 minutes ay patuloy pa rin po yung ating Pinoy henyo, or you can suggest kung ano yung pwede nating kasi gagamitin ko sana StreamYard, kaya lang ko baka malaglag naman ako same as before, yung sa Grand LS ko na guest po natin. Special guest po natin that time ng ating mega sponsor, syempre ng subscribers and views ng Mr. Kagami TV channel. Of course, ang mega sponsor din po natin that time, si Kaganda. Maraming salamat sa iyo, Kaganda. Ayan. So, nandito rin po isang monetized channel na nasa Riyadh, representing Mami Lerma Bian Vlogs. Maraming salamat, Lerma Bian Vlogs. Ayan, Yahoo! Nasa harang pa, sorry. Yes, magandang buhay all. Ayan, so magandang buhay sa inyong lahat. Ayan, so hi Ma'am Lerma. Ayan, napaka-supported talaga nito ni Kuya Rico Sabrido. Aba, hindi ka na yata natutulog ah. So, ayan. Ayan, sarap na umuwi. Hahaantok ako. Sige na, sleep ka na po. Abay, matindi ang pa-welcome. Siyempre, ikaw pa ba, Mami Lerma? Ayan, so, may nakita na akong bago. Okay, siyempre, sabi ko nga po, kapag bago po kayo dito sa ating live stream, ay meron po kayo ng 5 hanggang 10 banana po na ibibigay si host. Diba? So, today, September 14, 2020. Okay? Rico Sabrido, shout out. Ayan, shout out. Ila Grand, shout out po. Ayan, so napapa-shoutout na naman si Mami Lerma Bian Vlogs. Maraming salamat sa iyong pagpunta po dito sa ating live stream. Na kahit naman po tayo kabisi sa bawat isa, ay nagkakaroon pa rin po ng time kahit sumilip or magbigay ng support, which is very, po yan, talaga namang appreciate po yan talaga. Maraming salamat. Ayan, silent mode lang kayo. Haha, Michelle Mitchell Dahanon.
Ayan, uy, ganda, tamsak ako. Maraming salamat sa iyo, The Joey Boy. Ayan, mega mega love shoutout. Yo, wow, thanks daw from Helena Dinlasa. Syempre, si Helena and Dinlasa po. Ano ba yan? Helena? Ayan, mega mega shoutout po sa iyo, Mommy Helena Dinlasa, and of course, si Helen and Nicole. Ayan, napakaganda ng banding ng ano na to, ng dalawang to. Nakita ko sila kanina habang ako'y nasa office. Ayan, nagpalipad na nga po si Mr. The Joey Boy. Maraming salamat naman sa iyong paayuda. At dahil dyan, guys, baka naman hindi pa tayo nakadikit kay The Joey Boy na nag-livestream din po siya. Ayan, mahalin natin The Joey Boy. Thank you, The Joey Boy. Ayan na nga po. Ayan, si Boy Charot, sabi naman ni Boy Charot, love, Ella Grant, sakalin kita dyan. Ayan yung dalawa, mahilig magsakalan. Ouch, wag naman ganyan, Boy Charot. Ayan, Bonji Vlog, shoutout na din. Ayan, cheer. Ayan, hindi ako nakapunta, Ma'am Lerma, sa pinapupuntahan mo. May work kasi ako kanina. Ayan, nagpalipad. Ella Grants from Hong Kong. Maraming salamat naman sa inyong paayuda dyan kay host. Ayan, so syempre guys, sa mga hindi pa po nakadikit sa ating mga super chatter, ibababa po ni host ang kanilang mga link para naman po inyong mabigyan ng pagmamahal. Diba? So unahin po natin si The Joey Boy. Ibababa po ni Manay VJ. Ayan, si Manay VJ, ako din po yan. Kapag napadpad po yan sa inyo, yan po ay aking kanang kamay. Sino to? Ayan, so ibababa ko po yung tahanan mismo ni The Joey Boy. Baka naman, let's give our love to The Joey Boy. Ayan, so wait lang po. So binaba po ni Manay VG ang link ni The Joey Boy. Baka naman po bigyan natin ng pagmamahal si The Joey Boy. Ayan, Tagala Channel, mega love shoutout sa iyo. Tagala Channel, harang daw. Ayan, dyan ako believe sa iyo. Idol, having you near me. Ayan, Tagala Channel, tamsak agad. Guys, let's give our love to our super chatter for tonight, The Joey Boy. And next na ibababa po ni Manay VJ, of course, ang kapatid ng ating BFF na si Ella Grants. Ayan, puntahan po natin sila. Ayan, so sabi ko nga po kapag kahit sino po, kahit si host or participants yung nagbababa po ng link, dapat po nagbibigay po tayo ng support. Kasi 'di ba, yung purpose nga natin is paangat. So dapat lahat tayo aangat, hindi lang po yung isa. Okay ba tayo dyan, guys? Ayan, maraming salamat sa iyo, Mami Helena Dinlasa, sa iyong paayuda. Maraming salamat naman po. Ayan, so bababa po natin yan. So guys, si Ella Grants po ay binaba po ni Manay VJ. Ayan, hello Manay Lerma. Ayan, so Boy Charot, yan, idol ko ulit si Ma'am Helena Dinlasa. And ibababa po din po natin yung link pa po ni Mami Helena na nagpalipad po. Mega love shoutout po sa inyo at maraming salamat sa inyong pagmamahal. Ayan, Helena Dinlasa. Dinikit ko na rin po ito kanina si, tama ba ito? Ayan. So, si Mami Helena Dinlasa ay 1.79K. Ayan, so guys, Helen and Nicole Ella Grants dating dikit. Ayan, Hilema Bien Vlogs, Ella Grants, Manay, matahon ka pa. Ayan, hello Manay, Ella Grants. Parang may sabi. So, yun na nga po. Ibababa po natin si Helena Dinlasa. Ayan. Opo, may alas ako 12 a.m. At Ella Grants, dating dikit. Ayan, maraming salamat mo po sa nagbigay ng ayuda dyan. Bibigyan po natin ng jacket yung mga bagong pasok. Ayan, let us welcome ang mga bago po nating participants for tonight. Mega love shoutout. And maraming salamat sa inyong pagpasok dito sa ating live stream. At nakita ko nga pong may bago po tayo. Ayan, Tagala Channel, wala ka pang jacket sa akin. Ayan, Mami Helena Dinlasa, Helen and Nicole, bago lang po dito sa ating live stream. Shell, nabigyan na ba kita before, Shell? Bakit wala kang jacket? Ayan, Shell Lane. Ayan, mega love shoutout sa iyo, kapatid. Shell Lane. Ayan, Boy Charot, sana Ma'am Helena. Ayan, sabi ni The Joey Boy at Ella Grants, Helena Dinlasa, super dikit kalimbang na ako sa inyo. Ayan, from The Joey Boy. Ayan, nagpalipad rin po ang isa rin pong
napaka-support mo under Kagamiba TV channel. Michelle Machundahanan, mega mega love shoutout po sa inyo. Thank you so much naman. Nakakataba naman ng puso. Ayan, Flex co-host, may LS din ako tomorrow, 6:30 p.m. Pilipinas time po yan. So guys, si Mami Helena po, together with, ikaw lang po ba o kasama ko si Nicole? Ayan, nag-live stream po sila at panoorin niyo po ang kanilang live stream. Nakakatuwa po and super, tawag ito, super amazing yung banding nilang dalawa. Which is kanina habang nasa work ako, parang, oh my God. So, ang ganda ng banding nila. So, at the same time, ginagawa nila sa YouTube, banding each other. Nakakatuwa po yun. Diba? So, saludo po ako dyan sa inyo, Mami Helena Dinlasa. Ayan, Hillary, okay naman, from Ella Grants. Ayan, sabi ni Mami Vanji Vlog, dating dikit. Ayan, musta Mama Ella Grants. Ayan, Tagalachana de Colana Española. Hello, mega shoutout. Ayan, nagkita-kita mga Bicolanas. Ayan, Phil Qatar Live, Tamsak host. Maraming salamat sa iyo. Mami Phil Qatar Live, isang monetized channel din po. Kaya guys, kapag tayo po ay pumupunta sa mga monetized channel, inuulit ko po, please don't skip the harang. Ayan, kasi tulong po natin yan. Magtulungan po tayo. Kaya bakit madaling araw ka na idol? Ella Grants, mag-LS. Pinas time naman din. HK hehe, ayan. Mega mega love shoutout to you. We have new visitor also, Sheila Sulanki. Hi, and mega mega love shoutout to you. Ayan, Helena din Lasa host. Thanks host. Okay, sige pa. Bibisatahin po natin yan. Helena din Lasa ay magda-live stream po tomorrow daw po, 6:30 p.m. Philippines time. Kaya naman guys, let's give our support naman po sa mga nag-live stream or mga nag-premiere. Ayan, di ba? Para mas marami tayo, mas masaya. Ayan, mega mega love shoutout to you sa OFW Rakitera. Mega mega love shoutout to you. Ayan, sa OFW Rakitera, baka naman hindi pa po kayo nakadikit sa kanya. Ayan, boy charot, charot kaayo ko host. Yes, ayan. Daan lang po work mode pa, sure, no problem. Hello, Tagala Channel. Mega, mega shoutout po. Ayan, so maraming salamat. We have 24 million in the house. And meron na tayo ng ilang tamsakyan. Thank you so much naman. Ayan, nakakatuwa naman. Mommy Vanji Vlog. Maraming salamat sa iyo, Mommy Vanji Vlog. And dapat, sabi ko nga, inuulit ko po, let's spread love and kindness, not the virus, okay? So, dapat love lang tayo. Alisin natin yung mga, ano na yan, mga, kung ano man yan, okay? So, dapat love. Love. And dapat sa YT world, dapat nagmamahalan lang tayo. Nagtutulungan tayo, dapat lahat tayo ay mangat po, di ba? So, syempre, priority pa rin po natin ang ating mga, tawag dito, ang ating mga career. Syempre, ako po, nag-work dito sa Dubai. Syempre, priority ko pa rin po yun. And the YT world, kumbaga, sa iba talaga yung talagang pinagkakitaan nila. Pero tayo, kumbaga, ano natin to, sideline, which is, at the same time, nakakaano din siya, stress reliever siya at the same time, di ba? Kasi sa office, masyadong stressful yung work natin, especially kapag loaded. Sa atin sa YT world, di ba? Marami tayong mga na-encounter, mga nakikilala, ayan, virtual friends sa YT world, which is nakakatuwa naman din, guys. Di ba? Ako, ang dami ko naging friends, I think all over the world. Kung may Canada, may US, kung saan-saan. Di ba? Australia, Canada, nakakataba naman ng puso yun, di ba? So, let's spread kindness po and love to each other. Di ba? So, tama yun, guys, di ba? Love lang tayo. Huwag mo sahalin Ella Grants. Ayan. Sa UFW Rakitera, naglapag po siya ng kanyang link sa gusto po dumikit pa, bakas na lang po. Ayan. So, tama po yun. Love lang tayo. Ayan. So, kung minsan, hindi talaga natin maaalis na nagkakaroon ng misunderstanding, which is natural lang po yun kasi tao lang po tayo. Pero, dapat manaig pa rin po yung, yung kabutihan ng ating mga puso. Tama po yan, guys. Para na ako nag-preach, no? So, ay na nga po the Joy Boy, Michelle Pultak, kapatid. Ayan, Phil Qatar Live. Maraming salamat sa iyo, Mommy Phil Qatar Live, sa iyong pagpasok dito sa ating live stream. Ayan, so, si host po normally kapag nag-LS ay lang po, maximum na po yung 2 hours or depende na po yung kapag may big event po tayo. Pero ayoko po kasing ubusin ang inyong mga oras. Ayan, para makapunta pa kayo sa ibang nag-LS, makasupport pa po tayo.
So we're just here para patuloy po na tumulong sa mga nangangailangan ng WH, which is magpapalang naman po tayo. So if you are okay po sa palaro natin, in 10 minutes, we are going to start po. Okay? Hello, hello sa iyo, mega love shoutout sa iyo, Shaver. Ayan, Diyos marhay na banggi po sa Induga Boss. Ayan, sa mga Bicolanos and Bicolanas out there, Diyos marhay na banggi po or good evening po. Ayan, good evening everyone. Ayan, may tuwad ka. Kaya na po natin yung tuwad. Ayan, Rico Sabrido Sanita, done complete po kay The Joy Boy. Salamat po, maraming salamat sa iyo, Kuya Rico. Ayan, tamsak ate. Hugot ba yan, host? Based on experience ba? Hindi naman. Hindi naman po. Nakikita ko lang po or kagabi, parang may gano'n na something. Ayan, maraming salamat sa iyo. Anak niya ako. Mega love shoutout sa iyo. Ayan, at dahil dyan, ibababa din po ni, ibababa po ni VJ. Grabe blooming ka, te. Ay, grabe si Shane, no? Guys, si Shane po ay isa din pong Bicolana na nasa United Arab Emirates din po siya. Ayan, napakaganda po niyang magsalita. Oh my God, kapag narinig niyo ang kanyang boses, napakalambing. Ayan, sila na rin, good evening po, host. Ayan, maraming salamat naman. Nandito na ang ating beauty queen. Ayan, isang beauty queen po si Miss Celine Aringo. Ayan. So wait lang, sino 'yon? Ibababa ko po yung link ni Ako si Ring. Ayan, siya po ay isang monetized channel naman, guys. Kaya kapag tayo po ay pupunta sa kanyang tahanan, please don't skip the harang. Guys, puntahan po natin Ako si Ring. Ayan, inuulit ko po, kapag tayo po at pupunta sa ibang tahanan, oh my God, nandito na naman si Luding. Make it sure po na na ayusin po natin yung pagbibigay natin ng bakas. Yung naayon lang po sa video na napanood natin bago tayo magbigay ng thumbs up or tusukin po natin yung pulang yan plus kalimbang the bell. Okay yan, guys, di ba? So, tawag dito, dumikit na rin lang tayo. Lubos-lubusin na natin, di ba? So, kung may mga extra pa kayo dyan, mga angels or kawal, idikit na rin, di ba? So, mas maganda po yun. Ayan, Bungie Vlog, maraming salamat. Ayan, Boy Charot. Ahaha, okay. Agoy, sabi ni Ella Grants. Ayan, magandahon si host. Maraming salamat naman sa iyo, Ella Grants. Sa susunod gagamitin ko StreamYard. At para naman ikay makapag-play ng iyong mga ng iyong mga pang ano ba 'yon? Pang baili na mga music mo, di ba? Ayan, Lenin Pack Gunner. Mega love shout out to you. Lenin Pack Gunner. Ayan, dapat pala Ella Grants nag-AP ako. Ha. Ano yun? Ayan, Delicious TV. What's up? Ayan, maraming salamat. maraming salamat naman sa what's up sa mga shawarat nyo dyan, guys. Thank you so much. Ayan, so we have 24 million in the house. And thank you naman. Meron na tayo ng 50 milyones na tamsak, which is good vibes po yan. May isa man pong tumawad. Hopefully later, ay bawiin niya po yung tuwad na yan. Kasi wala naman tayo ginawang masama, di ba? We're just here giving some fun, helping others para magkaroon ng madagdagan ng kanilang mga WS. So sana naman good vibes, sana naman ay ma-appreciate naman ng sino man ang tumuwad na yan. Ayan, okay guys. So ayan, hahaha daw. Ayan, Lonix TV is in the house. Maraming salamat sa iyo, Kuya Lonix TV. Isang Bicolano at Uragon din po ito na nag-livestream. Gawan si Manay Lonix TV. Ayan, sigurado napakasarap ng kanilang lugaw doon. Makapasyal nga doon. Ayan, si Luding ay dinadalaw ako ni Luding. Ayan, host, tanong ko lang, VG ka ba dati your announcer? Okay ka ayaw mag-hosting? Hindi po. I'm just a normal, wala lang. Bakit? Parang VG ba? Maraming salamat naman sa iyo, Boy Charot. Nakakano naman yan. Ayang Delicious TV, ganda naman ni VG. Ayan, maraming salamat. Sino dyan ang gusto ng piso? Maraming piso ako dito. Ayan. Kumusta na dyan? Okay naman po dito. Ayan, gandaher talaga. Ayan, syempre, maliwanag na ba? Nakikita na ba yung ating Syempre, may pa-ring light si Mayor Willard Bernante. Maraming salamat pala sa ating sponsor ng ring light, Willard Bernante Vlogs.
Actually, kanina ko pa siya sineset up dapat sa phone. Sabi ko, sige, sa laptop na nga lang ulit. Then, I'm not yet ready. And so, ito na lang po muna for the meantime. Ayan, akyat ka mayamanay, masayaw kita. Ha, ha, ha. Ayan, sino ba? Ayan, Lonix TV. Maraming salamat, guys. Nagpalipad na naman po or nagbigay ng ayuda. Siguro marami siyang benta sa lugawan niya. Kaya nagpalipad na naman to si Manay Lonix TV. So, ayan, yan na lang tira sa Gcash. Ayan, maraming salamat. Ganda boses talaga ni host kahit nung una pa. Ayan. Wag wala ako pakakantahin dahil wala tayong boses na ganyan ha. So guys, ibababa ko rin po yung link ni Mr. Lonix TV. Ayan, napakabait din po niyan. Matulungin din po yan si Lonix TV. At nag-livestream din po siya. Kaya naman guys, let's give our love to Lonix TV. Ayan, nakakatuwa di ba kapag tayo ay nagtutulungan. Ayan, si Mr. Lonix TV is in the house. Mega love shoutout sa iyo. At siya po ay kasama rin po sa VJ's Angels. Thank you so much po. Ayan, si Sai OFW Rakitera. Dan po sa'yo, full pack, dalawa dikit. Ayan. Wow, sarap naman ni Tagala Channel. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit kay Tagala Channel. Tingnan nyo hindi lang isa yung binibigay niya, dalawa pa. Kaya guys, sa mga hindi pa po nakadikit o hindi pa nakapagbigay ng love kay Tagala Channel, let's go to Tagala Channel. Ayan, ikaw may video. Shane Blair, okay. Ate flex ko lang yung first grand live stream next month. Maraming prizes with 500 WH. Anyone can come and join. So ayan guys, si Shane Blair po, sabi niya, next month daw, ay magkakaroon siya ng grand live stream at marami daw siyang prizes with 500 watch hours. Anyone can come and join. Kaya naman guys, dikitan po natin si Shane Blair. Ahaha, sisig mabintanaw, sabi ni Boy Charot. Ayan, shoutout Ma'am Ella. Ayan, dan po kay ako si Ring. Ayan, bibigyan po natin ng jacket at aray ko, nangalayang pa ako. Oh my God, nangalayang pa ako. Ayan, ano to? Sino to? Nabubulol ako. Lenin Pack Gunner. This is real account po para bibigyan po natin ng jacket. Ayan, bigyan po natin ng jacket. And inuulit ko po kapag po ay may jacket na, you are moderator and they are all responsible sa binababa natin link. No copyright, no TikTok video, and dapat short video lang po ang ating ilalabas. So, ayun na nga po. And isa pa. Isa pa pong advice, ayan. So, syempre, ano nga ba yung dahilan at pumapasok tayo sa mga nag-livestream, kagaya po natin ngayon. So, di ba, ang purpose natin, especially ako din nung una, nung hindi pa ako monetize, madalas talaga ako pumapasok sa mga nag-LS kasi isa o dalawang banana, very happy na ako niyan. So, ano ba dapat gawin natin sa loob ng isang livestream? Depende po sa patakaran ng syempre ng host, kung pwede maglapag ng link dito sa akin po ay pwede pong maglapag ng link. But inuulit ko nga po, no TikTok, no copyright, and dapat short video lang ang inyong ilalapag at iwasan po natin mag-flooding. So okay lang po yan guys. And isa pa po, kailangan kung gusto nyo talagang dumami ang inyong mga bananas, unahan nyo na po. Shout out their name. Let's say, Lunix TV, on the way ako, or OTW ako sa iyong tahanan para naman si Lunix TV ay makapag-prepare ng kanyang lugaw at makapag-rest back agad sa kung sino man ang pupunta sa kanyang tahanan. Di ba mas okay yon? So, give and take, give and take. Huwag lang po tayong take ng take, di ba? So, dapat ano po yan, balance po si take and give or give and take, di ba? So, yun po yun. So, ako nakuha ko po yung 1,000 subscribers ko in less than a month. And then, na-monetize po tayo sa loob po ng 44 or 45 days po yan. Siyempre, sa tulong na rin po ng ating mga kapwa YouTuber. Ayan, so that's it. Ayan, VG Paangat. Ayan, Bicolana Espanyola. Ayan. Dan kaya ko si Ring, yun na nga po, tapos ko na, hahahina nga Lodi, sabi ni Lonix TV, Boy Charot. Ayan, Bicolana Espanyola, maraming salamat sa iyo, Sisi Bicolana Espanyola from Madrid. Ayan, The Joy Boy, salamat, sabi naman ng ating napakagandang si Michelle Rondaharan. Ayan, shoutout po Ma'am Bicolana Espanyola. Ayan, yes, magpapaangat po tayo, stay lang po kayo dyan. Sabi nga ni Manny Gonzalez, you stay tuned para sa ating games for tonight. Ayan.
Minsan lang naman yan, Lonik, sabi ni Boy Charot. Di pa kasi gaano lumalabas mga tao, hindi Boy Charot. Siyempre naman, kailangan nating i-observe pa rin yung ano, alam niyo na. Ayan, hello Lonix TV, shout out to you. Ayan, hello Lonix TV, wow, dala-dalawa nag-hello sa iyo, ah. Ayan, done po kay Lonix TV from Lennon Pack Gunner. Lennon Pack Gunner, you can drop your link po. Ayan guys, bago pa lang po dito sa atin si Lennon Pack Gunner, you can drop your link po. Ayan, wow, Lonix, so advertise ang sisig at lugawan mo. Yes! Kaya naman guys, kung kayo ay kung kayo po ay naghahanap ng lugaw, aba, puntahan-puntahan na po natin yung lagawan ni Manoy Lonix TV. Ayan, Delicious TV, what's up mga katsurap natin dyan? Dikit with bakas na tayo at naglapag po siya ng kanyang link, Delicious TV. Guys, baka hindi po tayo nakadikit kay Delicious TV, puntahan-puntahan po natin. Lenin Pak Gunner, may po, balikan kita. Ayan, maya daw po. Ayan, nandito po si Rian Eden. God bless you po. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Ate Rian Eden. Ayan, balikan ko kayo mamaya, work mode lang. Sige po, maraming salamat po ulit sa yung paayuda. Michelle Mitch Rundahanon. Ayan, ilalapag ko po yung link ni Michelle. Ayan, balikan ko kayo mamaya. Yun na nga po, Guapa Host, VJ Imperial Work Mode. Maraming salamat naman po. At nagpalipad din po ang ating CC from Madrid at isang kulana, Bicolana Espanyola. Maraming salamat po and keep safe po kayo dyan. So, ibababa ko lang po yung link ni Bicolana Espanyola, Michelle Mitch Randahanan. Guys, sa mga hindi pa po nakapagbigay ng pagmamahal sa kanila, let's give our love to them. Yay! Hey! Sabi ni anak ni ako si Ring. Hello host Floor Vlogs! Hello sa iyo Floor Vlogs. Ayan, Abu Dhabi YouTube is here. Your Superman. Mega love shoutout. Isang monetized channel po sa Abu Dhabi. Ayan. So guys, ibababa ko lang po yung link ni Michelle. Paano ba yon? Michelle, tama di ba? Michelle Mitch Rundahanon. Ayan. So, siya din po ay tinulungan din natin po para merge na po yung kanyang 1,000 subscribers. At ngayon na napakarami na rin ng kanyang subscribers. So, wait lang guys. Pili tayo ng niya. Siya po ay 1.25k. Meron na siyang 1.25k subscribers. Ayan, napakasipag din po niya at napaka-supportive po. Michelle Mitch Rundahanon. Wait lang ha, bababa po natin. Guys, pag naglalapag po tayo ng kung sino man po naglalapag ng link, bigyan po natin ng support. Okay po ba yon? Ayan, nilapag na po ni host ang link ni Michelle Rundahanon. Let's go! Ayan, VG host, nakadikit ka na po sa akin. Of course! Ayan, so dikitan nga natin. Maglapag ka ng yung link Delicious TV at dikitan kita. Dikitan kita. Ayan. Delicious Food Talk sa'yo pabalik hihe. Ayan, si Genuine Worships po ay si Floor Vlogs. Mega love shoutout sa'yo kapatid. Ayan, so Carl Glosso, ganda ng ring light. Oh my God, ang ring light lang maganda, hindi si host. Grabe siya. Ayun, maraming salamat sa iyo. Gandang Caron Egloso, isang monetized channel rin po si Caron Egloso, ang Bicolanang Magayon or Beauty Queen ng Masbate. Ayan, ilalapag ko po si Bicolana Espanyola. Si Bicolana Espanyola ay 2.23k at isa rin po siyang monetized channel, guys. Kaya naman, ang ganda mo host. Ayan, nakakataon naman. Thank you. Sa lang yan? Thank you naman po. Ayan, so ibababa ko po. Guys, baka naman hindi pa po tayo nakapagbigay ng love kay CC Bicolana Espanyola. Let's go. Bicolana Espanyola na may work pang mas naaninag na ang beauty ni host. So, naps naman si Karen, oh. Ayan, thank you. Paano po maging kasama sa team mo, host? Paano maging kasama? You want to be one of my VJ's angels? Napakadali lang po. Ayan, so we have join button there. So just click any level is po yan, appreciated po yan. So ilang W's pa kailangan mo? Ayan, Mami Vanjie Vlog. Si Mami Vanjie Vlog po pala ay nandito rin po siya sa Dubai and nag-livestream din po siya. Kaya guys, bisitahin din po natin Mami Vanjie Vlog. Ayan, ilalapag ko po yung link ni Mami Vanjie.
para naman po mabigyan natin po siya ng pagmamahal. Vanji Explorer po siya dati, ngayon ay Vanji Vlog na, which meron na siya ng 2.84k subscribers and monetized channel na rin po siya, guys. Kaya guys, please don't skip the harang kapag tayo po ay pumupunta sa mga monetized channel. Ayan, Vanji Vlog. Ayan. Si Mami Vanji Vlog ay isa po sa mentor ko actually na maituturing kasi nung bago pa lang po ako sa YT, hindi ko kasi talaga alam itong mga live stream na to, na pumasok sa ganito. So, meron din nagbigay sa akin ng isa pang tip, isang Bicolan po from Hong Kong, si May Amori Babes. Siya po yung nagsabi sa akin, pumasok ka sa mga nag-LS. Ang gusto mo talagang dumami agad ang iyong subscribers. Kasi di ba, mga ordinaryong mamamayan lang tayo. We are not like with the mga artista na kunting kibot lang kahit nga hindi maganda yung kanilang mga vlog. Talagang, oh my God, thousands, hundred thousands, or million ang kanilang mga viewers or subscribers agad. So tayo mga maliliit na YouTuber, kailangan natin magtulungan. Di ba? So para lahat, di ba, nakikita naman natin na kapag nagtutulungan, teamwork, mabilis ang progress. So, yun na nga po. Ayan, paano? Yun na nga po, Mari Vanji Vlog Boy. Charot, thank you so much. Ayan, kumusta po, host? Ayan, tapos na ba, kuya, ang iyong live stream? Pasensya na po at na-busy na host. Ayan, kasi nag-out na po ako. And then, ito po, nag-alas para may update. Bicolana new. Bicolana ka ba? Genuine Worships or Floor Vlogs? Try mo po ang StreamYard, sabi ni Rian Eden. Yes, I will try it. Ayan, Banji New. Ayan, Dan Tamsak host. Ayan, si Badat Guapa, mega love shoutout sa iyo. Or Froggy22, mahal kita, mega love shoutout sa iyo. Host, pwede po magbaba ng bahay. Opo, pwede ka pong mag-drop ng yung link. Wait pa ba, may ginagawa ako. Okay lang po yan. Nadikitan mo na ako, host, sa Delicious TV. Kilan ako piso, habi ni Mami ba? Ano yun? Ako piso. Vanji Vlog. Delicious TV. I-check ko po mamaya. For sure, opo. Kasi, dito po kasi sa mga pumapasok sa aking live stream, kapag may jacket na, check ko po ha. Ibinibigyan po natin. Wait lang. I-check ko nga sino yun? Ayan, salamat host. You're welcome. Asmin Rose, hello po. Ayan, dito na natin napakaganda na si Asmin Rose. Padikit po, naglapag po ng link si Genuine Worships or Floor Vlogs. Tamsak Dan host, maraming salamat naman sa iyong patamsak. Ayan, so, baba ka nga ulit ng link mo, Delicious TV. I think nadikitan na po kita. Ayan, kasi normally po, ayan, so ito yung si Manay VG. Normally po, kapag bago dito sa aking channel, live stream, di ba nagbibigay ako ng 10? So, sa record ko, iti-check ko yan, for sure nabigyan na kita. Kasi, para may nakasubscribe na kasi, di ba, wala na siyang pula, hindi lang makita. You want to see? Ayan, so di ba? So, nakasubscribe na sa'yo yung ang aking angel, ang kanang kamay na si Manay VG. So, for sure, pati si VG Imperial or si host, ay nakadikit yun sa'yo. Okay po ba yan? Kasi may may palatandaan ako na kapag bago pa lang, wala talaga siyang jacket. So, lahat may jacket. Napapansin mo normally. Ayan, hi beautiful host. Super ganda talaga. Mega love shoutout sa'yo. Pretty Mira from Egypt. Ayan. Gusto ko lang po i-share dito. Dito ako nag-grade 8. Love sa iyo, host. Opo, naalala ko na. Ayan, maraming salamat sa iyo, Floor Vlog, sa iyong pagbabalik dito sa ating live stream. At dito nga po, sana naman ay malapit ka na mag 1K. 1K ka na ba? Wait lang. Guys, baka naman, hindi pa po tayo nakadikit kay Floor Vlogs. 806. 860 pa lang po siya. So, malapit na. Ang ganda rin ni Floor Vlogs. Ayan, napakagandang dalaga. Si Floor Vlogs. Wait lang. Ayan, nakapagtamsak na ako kanina. Sis, maraming salamat. Uy, nanalo ka, Pretty Mira, nung nakaraan, di ba? Nanalo ka po. So, guys, ano ka lang po, yung nanalo po ng ating palaro nung nakaraan, si Kuya Ben TV, workout pa rin po natin ang kanyang 50WH na panalunan. Ayan, si The Home Chef, siguro tulog na po siya. Nanalo po nakaraan ng 50WH 5 po, Manay M. Sweden, which is okay na.
paid na ako sa 50WH. Ayan, syempre, wino-workout pa rin po natin Pretty Mir. Bago lang po siya, baka hindi po tayo nakadikit sa kanya. And syempre, ang ating napakagandang bisita din, si Asmin Rose, nanalo siya ng 100 plus, dalawa pa, yung 200WH. Kaya, may utang pa tayo kay Asmin Rose. Continuous pa rin po yung playing natin. Kay The Home Ship Ye, tapos na rin. And kay Ate I Am Renren, na-play na rin po natin ang kanyang 50WH. Kaya naman maraming salamat po sa inyong pagbibigay ng suporta kay host. So, ayan na nga po. Manay M. Sweden is here. Thank you po. Akala ko late na ako ha, tapos lang namin mag-lunch. Ayan, I just started. Crush ko na yan, host si Floor Vlogs. Ayan, sabi niya, Delicious TV. Ikaw ha? Ayan, I am Renren. Hi host, ganda. In fairness, ang ganda ng light. Blooming, katangsak po. Ayan, thank you po, Ate I am Renren. So, plinay ko po yung so tomorrow, asahan mo po yung a 50WH of hopefully more than 50WH ang pumasok po sa iyong sa iyong WH po. Tingnan mo na lang po sa analytics. From United Arab Emirates po, syempre. Ayan, Badat Guapa, ang ating napakagandang si Badat Guapa na hindi ko pa na follow up pala yung 100 subscribers na napanalunan mo. Follow up ko po after ng LS ko kasi syempre kailangan natin ibigay yung mga napanalunan nyo, di ba, nung last grand live stream. Ayan, Delicious Dan, dikit sa'yo, pakibalik na lang po sa binaba ko na bahay para dalawa mabalik sa'yo. Ayan, si Badat Guapa po, siya po si Froggy, 22 mahal kita at napakagandang babae rin po ni Froggy, 22 mahal kita. Ayan, Tamsak Dan host, mega shoutout po sa lahat dyan from Manay M. Sweden, na isa din pong Bicolana. Maraming salamat. Ayan po, ganda pa join ulit sa games. Opo, ayan. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit kay Manay M. Sweden. Ayan, napakabait din po niyan. At very organic po si Manay M. Sweden. Ayan, Lennon Puck Gunner in Dungeon Wing Worship, Badet Guapa at Delicious TV. Wow! Napakasipag ni Lennon Puck Gunner. Kaya naman guys, sa mga hindi pa po nakadikit sa kanya, ano pa inaantay natin? Arat na! dikitan na po natin si Lennon Puck Gunner. Ayan. Asmin Rose, hello sis. Ayun, nakita-kita. Okay lang ba? Makilala ka at Floor Vlogs. Uy, parang may na-smell akong dito ngayon na. Love team or something. Floor Vlogs, are you still there, Floor Vlogs? Ayan, Chinwin Dan sa'yo, sabi ni Badat Guapa. Hala siya, Ayan, salamat host from Badat Guapa. You're welcome. Ganda host, Ella Grant, same to you. Ayan, Bicolana Espanyola Dan po, Pulpak, dalawa dikit. Ayan, so magdikitan po tayo para bibigyan ko pa kayo ng mga 5 minutes and we're going to start sa ating game for tonight. Okay po ba yan? Ayan, Tagala, Dan po kay Banji Vlog, Pulpak po host. Ayan, guys, baka hindi po tayo dikit kay Kuya Ben TV. Ilalapag po ni host ang link ni Kuya Ben TV. Napaka-bait din po niya at very supportive po at malit pa lang po ang kanyang bahay. Baka naman guys, so ilalapag ko po ang kanyang link kasi kapag sinearch mo po Ben TV, iba po yung lumalabas. Baka mapuntahan nyo itong 5.86k subscribers, hindi po yan siya. Ito po si Kuya Ben TV. Wait lang. Nag-livestream po siya kanina. Wait lang guys. Ibababa ko po. Si Kuya Ben TV ay meron na po siyang 400 subscribers. Kaya naman guys, tulungan naman po natin si Kuya Ben na madagdagan po ang kanyang ang kanyang mga bananas or kamote. Okay ba yan guys? So 400 po si Kuya Ben. Baka pwede po nating dagdagan guys. So ito po yung link ibababa po ni host. Ang link po ni ni Kuya Ben. Puntahan po natin Ben TV. Ayan. Kasi baka pag sinearch niyo po kasi iba po yung lumalabas. Ayan, mayroon pa rin po tayo ng bagong pasok. Mega love shoutout po sa iyo, Floridel Plano. Mega love shoutout. Ayan, Tamsak Dan host. Ay, ikaw pa rin pala yun. Ayan, dami ng ni Angel ni Floor. Floor Vlog, sana okay lang. Uy, from Delicious TV. Guys, naglapag din po ng link si Manay Ben, si Kuya Ben. Ayan, Beverly Plano, Tamsak Dan host. Floor Vlogs here. Uy, marami rin siyang Angel. Ayan, Ella Grants, hello, mega shoutout po. Ayan, Beverly pala name mo, Floor Vlogs, aba. Nag-i-stock na si si Delicious TV. So, ayan na nga po, guys.
I think lahat naman kayo dikit sa bawat isa. So, mag-type na po kayo ng ready kung kayo ay ready na po para sa ating palaro. Siyempre, medyo ano ngayon, medyo may kunting ano tayo ngayon. So, ano na, para lahat maging winner, okay? So, ngayon, lahat muna 50 WH lang po. Wala po muna tayong 100 WH ngayon. Pero super laki na po ng 50. Dati nga po kapag ako ay pumapasok sa mga nagda-livestream, kapag nananalo ako ng 2 hours, 5 or 10 hours, uba super happy na ako. Kasi di ba i-play nila ako, malalagdagan yung WH ko po. Which is nakakatuwa, di ba? So, ayan, nandito rin po si Kian Nicole, Tamsak Dan Host Floor Vlogs here. Uy, nagpapalipad ng mga kanyang angel si Floor Vlogs. Maraming salamat sa iyo, ganda, sa pag-ano mo, sa pagpalipad mo ng iyong mga angels. Ayan, Kulin and Pop Ganun, Dan po at Ben TV. Ayan, Tamsak Dan Host, it's me, mega love shoutout sa iyo, Floor Vlogs. Ayan, so, sabi ni Pretty Mira, nanalo pala ako last LS ng 50 WCC. Yes, nanalo ka po. Ang hinang kasi ng neto kaya hindi ko narinig. Nanalo ka po, nandito po sa listahan ko. Ayan, Genuine Worships, full pack na po. Ayan, Delicious TV, Bin TV Tan. Yeah, maraming salamat naman po sa pagdikit nyo or sa pagbigay nyo po ng pagmamahal kay Kuya Ben. Ayan, so supportahan po natin si Kuya Ben. Sana ay next punta niya dito ay ano na siya, kalahati na siya sa requirements ni Lolo, di ba? Sana 500 ka na, Kuya Ben. Ayan, so, Delicious TV host, pwede ko ba lapag FB ko dito para kay Floor Vlogs? Pwede mong ilapag pero wag yung link, okay? Pwede mong ilagay na lang yung name mo, okay? Pero wag yung link kasi bawal yung iba ilalapag yung link. Ayan, bawi lang ako host na pag grade 8 mo ako host eh. Ayan guys, thank you so much naman sa'yo. Genuine Worships or Floor Vlogs. Ayan. Batang-bata pa to sa Floor Vlogs. Ayan. Thank you po, host. You're welcome po, Kuya Ben TV. Check nga natin kung ilan na yung ano. Guys, nakita naman po natin si Kuya Ben. Kasi maliit pa lang po yung bahay ni Kuya Ben. Baka naman po. Kuya Ben TV, si Kuya Ben TV po. Ayan, Rico, dan po Ma'am Bicolana Espanyola, complete. Salamat po. Kuya Ben, ayan, dinikitan ka na din po ni Floor Vlogs, ni, ano pa, sino pa nagpag-get Delicious TV. Ayan, maraming salamat naman po sa inyo, guys. So, kapag nadikitan nyo na po or nakapagdikit na kayo sa bawat isa dyan, we're going to start na sa ating game for tonight. So, type ready na po kayo kung kayo ay ready na. Si Jose hindi pa ready. Okay? So, kailangan natin na mag-ano. Ayan, delicious di mo ako makakausap sa FB. Bablock ka agad ng boyfriend ko. Ayun lang. Ayan, so wag na. Whitey na lang tayo. Maging friends na lang tayo sa Whitey world. Huwag na natin pakialaman yung mga FB or personal life. Okay ba yan? Ayan, ready. Nag-type na ng ready si Delicious TV. Ayan. 5 lang yung kukunin natin ngayon na mananalo. Para, mabilis. Ayan, so, naglapag po ng link si guys, baka naman hindi pa po tayo nakapagbigay ng love kay Kuya Rico Sabrido, na talaga namang super legit at organic po si Kuya Rico. Ayan, talaga namang very supportive po siya, hindi lang po sa atin, kundi pati sa mga kapwa po natin YouTuber, makikita po natin siya na nandoon din, nagbibigay ng support. Kaya guys, let's give our love to Kuya Rico Sabrido Sanita. Ayan, Genuine Worship, sana makuha ko, Char. Ayan, Linen Pack, done po sa'yo. Ayan, type na kayo ng ready para makapag-start na po tayo sa ating games for tonight. So, type ready na po tayo. Wait lang. So, type na tayo ng ano.
Subscribe na kayo ng Religion Guide. So, di ba say guys, what's inside the box? Dito sa atin, what's inside the paper bag? O, di ba? Wait lang. Wala, napaus ako. So, ayan na nga po. Sana makuha ko, Char. Linen pack done po sa'yo from Barat Guapa. Ayan, Barat Guapa, naglapag po ng link. Siya po si, ano po, iwan lang na bakas po para madali mabalikan. Ayan, si ano po to, si Barat Guapa po, si Pragit na dito mahal kita. So, dinikitan ko na guwapa si Manay Ben. Ayan, positive thoughts. Maraming salamat sa'yo. Manay M. Sweden. Ayan, nandito rin po si Gilbs and Ritz. Tamsak. Ayan, bago lang po siya dito, I think. Tama ba? Sige, bigyan po natin to ng 10 banana later. Later or tomorrow na po ha. Ayan, mega love shoutout po sa'yo and welcome po sa ating live stream. Gilbs and Ritz. Mega love shoutout. Ayan, ready na host. Ayan, from Genuine Worship Rico Dikit na, pabalik na lang po. Sa Flora Vlogs po yan. Nasa harang pa po ako eh. Hehe. Ayan, done sa iyo at Delicious TV. Putak, salamat. Ayan, bagong pasok sa LS mo host. Sabi ko na nga po, kasi wala pang jacket. Mega love shoutout po sa inyo. Ayan, napaka-sweet naman ng couple na ito. Gilbs and Ritz, mega love shoutout po. And maraming salamat sa pagpunta niyo po dito sa live stream ni host. Ayan. So, guys, bago tayo mag-start sa palaro natin, bigyan muna natin ng chance na makapaglapag ng kanilang link si Gilbs and Ritz. And sana naman po bigyan natin sila ng pagmamahal. Ayan, pwede nyo nga po, dikit ko tong ninja ko bro. At wow! Sige po, bigyan po muna natin ng chance na makapagdikit, sorry, na makapaglapag po ng kanilang mga link sina, bakit iba na ito nagtitindi sa kabila? Hindi na yung akin. Ano to? Ba't ganon? Ayan ha. So, Gilbs and Ritz, salamat host of welcome. Ayan, you're welcome po. So guys, magbababa po ng link. Ayan, moderator na rin po kayo, Gilbs and Ritz. But make sure po, inuulit ko po, you are responsible sa ibababa niyo pong link. No TikTok, no copyright, and dapat short video lang ang inyong ilalabas. So guys, let's give our love to Gilbs and Ritz. Ayan, maglalapag po sila ng kanilang link. And then we're going to start sa what's inside the paper bag. Dahil wala akong box, so paper bag na lang. Actually, marami akong box, kaya lang tinatamad akong pabuha. Ito na lang. What's inside the paper bag? So, bigyan muna natin ng chance na makapaglapag. Gilbs and Ritz, lapag-lapag na po kayo. Ayan. Lapag na po kayo. So, yung mechanics lang po natin ay hula lang kayo. The more hula, much better. Kasi the more hula, the more chances of winning. Di ba? Ayan, naglapag na po ng link. Ayan, so bigyan na natin ng buena mano. Didikitan ka na rin po ni Manay VJ, ang aking angel po yan. Ayan, si Gilbs and Ritz po ay naglapag ng link. Ay, monetized channel na rin pala sila, guys. At nakadikit na sa'yo ang aking angel. Ba't ganon? Ayan, nasa Malaysia sila. Mega love shoutout. Maraming salamat sa inyong papunta. Dito, sa gitnang silangan, I'm here, si host sa Dubai, United Arab Emirates. Welcome to UAE po, Gilbs and Ritz. Ayan. So, don't skip the harang. I-play na lang po natin yung harang ni Gilbs and Ritz para fair po. Okay? So, they are monetized channel na rin, guys. Kaya naman, don't skip the harang. Ayan, di ba? So, ayan. Ritzel pala. Ritzel, composed, arranged, and sung by Gilbs. Wow! Panoorin natin ito later. Okay? So, yan na nga po. Dikit na po pala sa'yo si Gilbs. Bakit dikit na po sa'yo?
So, ayan guys, mahalin-mahalin po natin Gilbs and Grits po. Ayan, so they are monetized channel na rin ang couple na ito. Wow, talaga naman nagpo-prosper kapag yung couple ay, alam mo yun, may suporta, kumbaga tinatawag sa bawat isa. So ngayon, simulan na natin ang ating palaro. Ayan, Pretty Mira, Ben TV Dan, Dikit Kalimbang All. Itong ninja ko, hindi na ako nag-iwan ng bakas, bro. Ayan, okay lang. Kahit hindi na mag-iwan ng bakas. So, dikitan-dikitan po muna natin ang binabang link, monetize channel po. Ayan, musta po kayo dyan sa Dubai host? Okay naman po kami dito. Kahit na nga, patuloy na tumataas pa rin po yung pero wala tayong magagawa. meron pala tayong magagawa. Magagawa natin, of course, kailangan nating panatilihing, um, maging safe. So, sa pamamagitan ng paano? Syempre, observe natin social distancing, pag-wear ng mask, and so on and so forth na pa mga proper na pag-care sa ating take ng mga more vitamins, fruits, and veggies. Ayan. So, yun. Ayan. Musta po kayo dyan? Yun na nga po, Tagala Channel. Bahay mo po. Ayan, hindi pa pala nakapag-dikit si Kuya Ben kay Ben TV. Ay, kay Tagala. Puro pala original song sa amin host. Wow! So amazing naman. So, ayan na nga po, nagbaba po ng link pa si Gilbs and Rit. Sa mga hindi po nakadikit sa kanila, puntahan po natin, Gilbs and Rit. Tama ba yung papunans ko? Gilbs o Gilbs? Ayan, Tagalog Channel, naglapag po ng kanyang link at ang sabi naman ni Genuine Worships or Flora Vlogs, ang sweet daw ng song. Ayan. Then, complete po kay Ben TV. Ayan, napaka-super talaga ni Kuya Rico. So ano na, magpapalaro na tayo. Type ready na kayo dyan, guys. Kung nadikitan nyo na to ng ating bagong bisita na si Gilbs and Ritz na monetized channel na rin po. Ayan, so let's start the game. Let's start the game. So, ayan. So, type ready na kayo. So, salamat po ng VG. You're welcome, Rico. Ayan, kailangan ko at least 5 na magta-type ready. 5 or 6 na magta-type ng ready. Para naman po, nandito na the home chef. Yay! Thumbs up, Nancy's. Ay, maraming salamat naman po. Hindi ako nakaano dun sa, sa premiere. Pinanood ko na lang siya kanina. Na busy si host. Ayan, nakatulog sis. Ayan, nag-type na po ng ready si Genuine Worship. Sino pa? Si Manay M. Sweden. Ayan, si okay lang po. Ayan, so maraming salamat. The Home Chef, yay! Malapit na rin po siyang ma-monetize, guys. Kaya naman, sa mga hindi pa po nakadikit kay, The Home Chef, yay! Love, love, love po. Ayan, girls and boys, dito po kayo mag-rest back. Ayan. So, ayan, nakatulog, okay lang. So, nag-type na rin po ng ready si The Home Chef, yay! Ayan, at mayroon panoorin po natin ang kanyang bagong intro at meron din po siya ng bagong upload na na video, which is mahilig din po siya magluto at napakagaling magluto din ni The Home Chef here. Ayan, nakadalawang upload ka na, pero ako hindi ko pa rin na-upload ang aking roasted chicken na na vlog. Ayan, thanks Sisi. You're welcome po. So, type ready na po para sa ating palaro for tonight. So, 5 lang po tayo for tonight. 5 games lang po tayo. Ayan, so lahat lang po muna 50 WH po. Okay po yan? So, salamat sis. Ayan, so dahil sa'yo, Tagala Channel, pulpak ito na po sukli ko from Ben TV. Ayan, so si Kuya Ben TV po ay nangangailangan pa po ng marami-rami pa pong bananas. Kaya naman tulungan po natin si Kuya Ben. Kung meron po kayong mga kawa, mga angels dyan, itamsak nyo na rin po yan o idikit nyo na rin po yan kay Kuya Ben. And then, pwede nyo rin po siyang i-play. Meron na rin po siya meron na rin po siya ng more than 5 hours video na yun po yung piniplay ko para din sa kanyang napanalunan na 50 WH nung nakaraan. So, we're going to start. Tagala Channel, sabi niya, Ben TV, salamat po. Ayan, M. Sweden, hello po. So, ayan, start na kayo. Type na po tayo ng ready, guys, para makapagsimula na tayo sa ating palaro for tonight. Thank you so much naman sa 60 million thumbs up natin dyan.
And we have 18 million viewers in the house. Thank you naman po. Kuya Ben, dikit na po ako sa'yo. Nag-type na ng ready si Yasmin Rose. Ready na kayo, guys? Ayan, so ang ating category for tonight. Ayan, sino naglapag ng link? Delicious TV naglapag po muli ng kanyang link, guys. Sa mga hindi po nakadikit kay Delicious TV, let's go to Delicious TV. So, while nagdidikit po kayo, so, sabihin niyo lang po yung category. Or, sabihin yung category kung pagkain, tao, tao, bagay, lugar, hayop, or whatever. Ayan. So, English, Tagalog, at sasagutin niya ni host. So, ayan, nakita ko nang nag-ready na si Yasmin Rose, Genuine Warships. Sino pa? Home Chef Ye. Ayan, so, ayan, tao, ano po, syempre, bagay. Bagay tayo, di ba? Ayan, so it's bagay. English, yes, it's English. Ayan. One word. Ayan, nag-type. Ayan, hello po sa'yo. Oh, nakalimutan ko yung share po sa'yo. Welcome to my live stream. Isa rin po napakagaling at super amazed talaga ako sa kanyang mga cooking vlog. Ate Heidi's Kitchen. Mega love shoutout po sa'yo. Heidi's Kitchen. Saktong-sakto yung dating mo po para sa ating palaro. Ayan. So, stay lang kayo dyan, guys. So, this is ano po, bagay. Bagay or things, it's two words. Two words po siya. Two words. It's a two words. Ayan, thank you Langga sa pag-shout out. Ayan, you're welcome po. Heidi's Kitchen na super galing magluto talaga. Promise. So, yun na nga po. Malaki wow! Diyan talaga ako believe kay Mami Bungie Vlog. Diyan yan yung tanong. Sabi niya, ano daw, malaki or maliit? Sakto lang. Hindi siya mali. Hindi siya super liit, hindi naman super laki. Ayan. Electronics po ba? Ayan. Mali. Ayan, thank you Langga. Welcome po. Diyan nating dikit po binaba nyo. Ayan, belt bag. Malaki or maliit, universal full package po bagay, electronics po ba, something like that. Wall clock, ayan, nag-ready din po si Globes and Rates, ayan, ready. Toothbrush, ayan, pagkain, ayan. So, wait lang. Electronic, parang ano naman siya. Parang kasamahan niya doon. Okay, ready na rin si Badat Guapa. Toothbrush pagkain, hindi to pagkain. Ayan, ring light. Wow! Ring light. Wow, nice na pala yung ring light. This is my first time to use ring light. So, before, di ba, hindi nyo ako nag-super dilim. Kaya ang ginawa ko, lumabas ako dito sa room. Pero mas gusto ko kasi dito sa room. Bakit? Walang istorbo kasi. I can say what I want to say. Wow! Alam mo yun, yung walang, kasi syempre sa labas, syempre hindi maiwasan na ma-interrupt ka, di ba? So, yun na nga po, balikan natin ang ating first game, ang daldal ni host. Ayan na nga po, makikita sa loob ng bahay. Opo, makikita sa loob ng bahay. Ayan, emergency light, hair dry, hair blower. Ay, ano ba to? Wait lang, nawala. Wait lang guys. So, generation wall clock, ready. Toothbrush, pagkain, microwave, hindi po. Cup and saucer. Ayan, emergency light, flower vase. Brush naman ang sagot ni Genuine. Fungible Bluetooth speaker. Malapit na dyan. Keychain, hairbrush, tripod, phone case, toothbrush, lampshade. It's a no. Ayan, two words po ulit. Inuulit ko, it's a two words. English. Ayan. Extension cord. Aba, malapit na rin. Dustpan, earphone, lampshade. Hindi po. Ayan, lampshade. The earphone nga daw po, sabi ni Yasmin Rose. It's a two words po. Ayan, meron siya ng letter. Maanohan nyo kasi. Mahulaan nyo. Ayan, rice cooker. Yeah, extension plug. Stop. Guys, stop. May nakita na akong sumagot. Wait. Stop. Look and listen. Stop. May nanalo na po. Ayan, sabi niya sa kitchen ba, pen drive, coffee maker, extension wire. Ang tamang kasagutan po sa ating first game ay
Jaran. Siyempre, kukunin po natin what's inside. Sabi ko sa iba, may palaro sila what's inside the box. Kay Virgin Imperial po, it's what's inside the Pachi paper bag. So, what's inside the paper bag? And the right answer is... Jaran! What is this? This is remote control. English, 2 words. Ayan. So, congratulations po sa'yo. This is your first time na nanalo siya sa ating palaro. Mommy Bungie Vlog. Ayan. Congratulations, Mommy Bungie Vlog. Ayan, sabi ko nga, ayan, yes. Sabi niya, yes. Ayan, done, complete, genuine. Salamat po, Flower Vase Flush Dry Bracelet. Okay, done na po tayo sa ating first game. Now, si Mami Vanji Vlog po ay monetized channel na po siya. So, it's up to her kung gusto niya pong i-donate. So, kapag kayo po ay nanalo, monetize na rin po kayo. Kung pag gusto niyo pong i-donate ang iyon na panalunan, ay pwedeng-pwede naman po yun. So, sabi nga nila, transferable po ito. So, ayan, congratulations, madam! Ayan. So, next game na po tayo. Nanalo po si Mami Vanji Vlog. PM mo na lang po ako kung kanino mo po ibibigay ang 50 watch hours na napanalunan mo po. Once again, congratulations sa iyo ang Ibarra ng Dubai, Mami Vanji Vlog. Congratulations once again. Ayan, Mami Vanji, akin na lang. Sinong may gusto daw? Wow, idudonate ni Mami Vanji Vlog. Kaya naman guys, sino daw ay may gusto sa inyo ng WH? Napakahirap po din ng watch hours, di ba? Pero ito po, i-donate po ni Mami Vanji Vlog. Ayan. Pero syempre, kapag dinonate ni Mami Vanji Vlog, syempre, we need din ang mag-rest back tayo. So, bisitahin po natin ang kanyang tahanan. Kung hindi pa tayo nakadikit sa kanya, dikitan po natin. Let's give our support. So, yun naman po yung give and take niya tinatawag. Ayan, congratulations to Vanji Vlog from Asmin Rose. Heidi's Kitchen. Ako, madang, Vanji Vlog. Ayan, host, exit muna ako. Sige po, maraming salamat po ulit sa iyong pagpasok po dito sa aking LS. Thank you so much po, Michelle Mitrendahanon. Ayan, Vanji Vlog, haha. Ayan, ako na lang, ma'am. Ayan, Vanji Vlog, ako gusto ko. Ayan, halak ka. So, kapag, while waiting po ng, decision, final decision ni Mami Vanji Vlog, type na po kayo ng ready para po sa ating second game. So, ayan. Mami Vanji, akin na lang po. Sana aking na lang. Haha, sabi niya. Nag-iba na yung boses ni host. Ayan, sana. Sweren. Ayan, wow, congrats sa ating Vanji. Ayan, ready na ulit. At dito po sa aking palaro, kunwari, ikaw ay nanalo na. Unlimited po dito. You are entitled pa rin to win kapag tama yung iyong kasagutan sa ating palaro, 'di ba? Sa ating katanungan, sa ating pinanghenyo. Ready na ulit, nag-ready na po si Mami Bonji Vlog, General Warships. Kailangan pa natin ng tatlo pa na magta-type ng ready. Ready, Manay Sweden, Manay M Sweden, nag-type na rin po siya ng ready. Ayan. Ready na kayo guys. Type ready na kayo dahil si host ay ready na rin. Ano na? Anong gusto niyong katanungan? Okay, go na lang ako sa palaro. Maraming need ng ayuda. Ayan. Sige. Wala, ang lamig. Ang lamig ng AC. So, yun na guys. Type ready na kayo. Mag-type ready na dyan. Ready na ba kayo guys? Badat Guapa, nag-type na rin siya ng ready. Ben GB, nag-type na rin ng ready. Ayan. Type ready kayo. And sabihin niyo kung anong category. Pagkain, bagay, tao, hayop, lugar. Ayan, Ben TV, done sa sukli mo. Thanks. Nag-type na rin po ng ready si Gobs and Ritz and Genuine Warships. Ayan. Dali na kayo, guys. Sagot na. Sagot na. Ayan, dahil sa pagkain, bagay,
Tama yung sagot ni The Home Chef J, pagkain po tayo dahil si host ay mahilig magluto at mahilig din kumain. Kaya proceed po tayo sa ating category para sa ating second game ay pagkain or food, pagkain Pinoy. Yan. Pagkain Pinoy tayo, guys. It's a two words. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. Two words, pagkain Pinoy. And I'm dreaming. Ayan, sabi ni ayan, food, ready na. Salamat Budgie Vlog from Dan TV Food. Yes, it's a food. Ayan, okay lang, try ulit ako sumali para pang-donate. Ayan, adobong baboy. Tagalog, pwedeng Tagalog po, pwedeng English, i-consider po yan ni host, basta two words po siya. Ayan, sabi ni Talk with Lolo Juan. Mega mega love shoutout sa'yo. Apo daw, VJ Imperial, maraming salamat sa'yo. Lolo Juan, mega mega love shoutout sa iyong pagpasok po dito sa ating live stream. Ayan, so, lista ko po muna bago natin makalimutan. Talk with Lolo Juan. Asan na si Lolo Jose? Ayan. So, bigyan po natin ng... Ay, sorry. Oh my God, the user is sorry po. Unhide. Sorry po. Sino yun? Ayan, so... Bakit gano'n? Si Bicolanang vlogger ka pala to. Wait lang. Nasaan na yun? Dito sa kabila. Sorry po ha. Ayan, talk to... Saan na yun? Sorry po na ano ka ni ano ka na po, i-unhide. Sorry po ba, wait lang. Sa pagkain Pinoy po tayo, guys. Bibigyan ko lang po ng jacket si Talk with Lolo Juan. Ayan, so Talk with Lolo Juan. Ano? Ba't ayaw na? Talk with Lolo Juan, are you still there po? Pasensya na po't na ano ka kanina ni Bicolanang vlogger. Ayan, pasok ka po ulit. Talk with Lolo Juan. Ayan, pasok ka po ulit para mabigyan po kita ng jacket. Hello, ano yun? Ayan, pagkain. Ayan. Sana si Lolo Juan? Wait lang guys ha. Ayan na po, salamat. Ang dami pala dito. Ayan. So wait lang guys ha. Bigyan ko lang po muna ng jacket si Talk with Lolo Juan. Maraming salamat po. Pasensya na po at napindot kanina ni Bicolanang vlogger. So dito po, wait lang guys. Stop po muna tayo. Bigyan po muna natin ng chance si Talk with Lolo Juan na na makapag-drop ng kanyang link at dikitan po natin siya. At proceed po tayo sa ating palaro, which is Lolo Juan po. Talk with Lolo Juan. Ayan. Ang inyong apo po ay may palaro ngayong gabi, which is, this is the second game po. At sa Pinay Henyo thing din, yung pagpipilian po natin ay pagkain Pinoy at two words po siya. Pwedeng English at pwede rin pong Tagalog. Ayan, di ba? Ayan, magpalaro ka muna po para hindi sila mainip. Ayan, sige po. Sige, sure po. Ayan, so pwede po kayong sumali para po kayo din po ay manalo. So, ayan, ito, wait lang. Ayan na, sabi na adobong pusit. Wait lang guys, tinang ko muna ha. Kung meron ng, sinisip ko na ako. Wait lang, magbabasa muna siyo. So, stay ka lang po muna dyan, dito. Stay ka lang po muna dyan. Magbabasa lang po muna si ha. Magbabasa lang po muna si host. Ayan. Paborito ko ito, guys. Sana, wait lang, magbabasa tayo. Two words po ito, ha? Two words. Nagugutom na tuloy ako. Ayan. So, wait lang. Adobong manok, adobong baboy. Ayan. So, two words po ito. Pwedeng Tagalog, pwedeng English. Ayan. Tingnan natin kung may nakasagot na, ha?
So, bababasa tayo. Welcome ulit, Apo, Lolo Juan. Ayan, chicken curry. Ayan, chicken asado, lechon baboy, pabaliktad. Beef steak, sweet and sour, lechon baboy, chicken asado, adobo, pork paksiw, chicken curry, fish paksiw. Ayan, paksiw na isda, pork adobo, pritong bangos. Wow, sarap niyan. Chicken adobo, fried fish, bulalo, ginataang hipon, maha de blanca, adobong baboy, adobong manok, kare-karing baboy. Ayan, adobong pusit, fried fish, ginataang kalabasa, fried pork, pritong talong, sinabawang gulay, chicken barbecue, sinigang na baboy. Sure apo daw, pork sinigang, pritong talong, ayan, tortang talong, tortang chicken. Pag mag-focus kayo nito sa English, parang ano, mas ano ba? Ano bang Tagalog? Tagalog? Pwede siyang Tagalog, pwedeng English. Ayan na nga po, tortang chicken, ginisang gulay, pork embutido, kare-kare, nilagang baka, buttered shrimp, tortang talong. Ayan, malapit. Parang may nakita na ako, malapit na. Ulam po ito guys ha, ulam. Focus po kayo sa ulam. Ulam po tayo, ulam tayo. Dahil si host ay mahilig magluto at mahilig din kumain. Di ba? May nakasagot na ba kanina? Wait lang. Ayan, so wait lang. Pork embutido. Sure apo, ayan, pritong talong. May nakita na ako kaninang sumagot eh, pero mali yung ano, may nakita na akong sumagot, tama yung first word, but the second words na hinahanap natin ay mali. Pero malapit na po doon. Ayan, may nakita na ako kanina. Sa pinakaunahan, may nakita ko. Ayan, bulalo, sana. Nasilisi po daw ako ang lamig. Sorry guys, tortang talong, hindi po tayo sa torta. Hindi rin po tayo sa chicken. Ayan, malapit na si Lolo Juan. Ang sabi ni Lolo Juan ay beef caldereta. Malapit na po doon. Ginatang gulay, pansit palabok, ginisang munggo, sali. Sure, sali ka po. DGB101. Mega, mega love shoutout to you. Ayan, lechon kawali, fishball, patahumba, pork caldereta, umagahan, fish and chips, pork caldereta, fried calamari, chicken caldereta, pork apitada. I'm back! Mano Lerma bien. Pork minudo, ginataang manok, lechon kawali, ginisang dilis. Manang Mary's channel is in the house. Hello host, tamsakda na po, palista po. Sure, ililista po muna natin. Wait lang muna guys. Ayan, baka may nakakuha na ng tamang kasagutan. Ayan, Manang Mary's channel, nilista na po kita para po sa 5 to 10 bananas po na ibibigay ni host. At may palaro po tayo, which is pagkain Pinoy, pwedeng Tagalog, pwedeng English po, at ito po ay 2 words. Ayan, ginisang-ginis, tortang sardinas, crispy torta, beef mechado! Wait lang. Oh my God. May nanalo na, guys. Ayan, sino to si Talk with Lolo Juan? Tortang ginis, stop, dips to. Ayan, so may nakakuha na po ng tamang kasagutan, guys. Beef mechado, ayan, nauna po si ano. Ayan, mechado, fried sardinas, ako ata. Opo, nanalo po si ano, hala, napakaswerte naman ni Lolo. Talk with Lolo Juan. Siya po ay nanalo ng 50 watch hours. Ito po yun, no? Papakita ko sa'yo. Ito po, hindi kita pa. Beef mechado or beef stew. Basta pa something like that. Beef mechado. Ayan, congratulations po sa'yo. Ayan, Talk with Lolo Juan, nanalo ka po ng 50 WH. At maya-maya po ay ilalapag po ni host ang aking FB name or FB page para po kulitin nyo ako kapag hindi nyo pa na-receive ang inyong napanalunan na watch hours. Ayan. Host, exit na ako. Work pa bukas. Medyo late na rin dito. Sige po, maraming salamat po ulit sa'yo. Gilbs and Ritz, mega mega love shoutout po. And salamat po ulit sa iyong pagpasok. Ayan, Yahoo ako, salamat. Kaso di ako kumakain ng beef. Baka makain blood ako. Ayan, fish lang sa ka-veggies. Ayan, uga. Ayan, luluhuan, usap po tayo. Sabi ni Flor Vlogs. Ayan, beef stick, sabi ni Badat Guapa. Patrick Official TV, parang kanta lang ang title. Hehehe, ayan.
Patrick Official TV, mega mega love shoutout po sa'yo, Patrick. Ayan, maraming salamat sa iyong pagpasok po dito sa aking live stream. At meron nga po tayong palaro para sa karagdagang um, karagdagang watch hours. Ayan, sabi ni Gil, salamat ulit host. I-share ko muna, LS mo sa community ko bago ako mag-exit. Wow, maraming salamat po sa inyong lovely couple, Gilbs and Rich. Bisitahin po natin ang kanilang tahanan and for sure nag-livestream din po sila at pakinggan po natin ang kanilang mga sweet voice. Yan. At lovely song. Original song daw po nila yon. Ayan, talk with Lolo Juan. Happy Grandparents Day po. Ayan, nandito na po ang ating BFF, Kate Vlog in Canada. Mega love shoutout to you. May napansin ka bang kakaiba? Kate Vlog in Canada. Ayan. Ayan, Patrick Official TV, mega love parang sardinas lang. Haha, maraming salamat naman sa'yo. Talk with Lola Juan, mga apo. Ito na ang link ko. No CTR yan. Mag-iwan lang kayo mga apo ng tamang bakas. Host apo, pwede mong gamitin ang mga music ko. Wow, amazing. Guys, puntahan po natin ang binabang link ni Lolo Juan. Nakasalukuyan nga po ay nanalo ng ating second game. Nakapapasok pa lang po niya ay panalo agad. At dahil dyan, Lolo Juan, pupuntahan ka ng aking kanang kamay na si Manay VG. Ayan. Mega love shoutout to all Bicolanas out there. Ayan. Kaya si Talk with Lolo Juan ay 1.21k subscribers at isa na rin po siyang monetize. Kaya guys, never or don't skip the ads or the harang. Ayan. Mega love shoutout po sa'yo. Talk with Lolo Juan at hindi na po nag-iwan ng baka si Manay VG. Dahil after ng aking LS or tomorrow po ay dadagdagan po natin yung mga bananas at syempre mag-iwan ng baka si VG Imperial. Okay guys? Don't skip the harang at sabi ni Talk with Lolo Juan ay we can use, tama ba? We can use daw ang music niya. O, diba guys? Nakakatuwa. Ayan, salamat apo daw. Maraming salamat din po sa iyo, Lolo Juan. Ayan. So, done to you po, Lolo. Ayan, Cow Vlog at iba pa. Shout out. Ayan. Shout out. Maraming salamat. Siyempre, ilista po natin yan. Cow, tama ba? Cow Vlog at iba pa. Siyempre, inuulit ko po kapag bago lang po dito sa ating live stream, ay binibigyan po natin ng 5 up to 10 bananas kapag nakita ko nag-stay at nagpa-participate dito sa loob ng ating live stream. Siyempre. At ito nga pa may palaro tayo. Ayang VG Imperial, salamat po. You're welcome, Lolo Juan, done to you. Ang isa mo pang apo na nasa Canada, ang nawawala mong apo, si Kate Vlog in Canada. Ayan. Barat gwapa, nag-drop po siya ng kanyang link. Mami Lerma Bien, dito lang nag-i-edit ako. Thank you po. Children Worships, Lola Talk with Lolo Juan, full pack po. Balik na lang po, Lola. Balikan po natin ang isa niyo pang apo na si Floor Vlogs. Ayan. Tamsakdan po. Ayan, bigyan din po natin ng jacket si Cow Vlog. Cow Vlog at iba pa. Ayan, ilang minutes po ba mag-stay? Ayan, kahit 20 minutes mag-stay ka and mag-join ka sa ating palaro, ayan, Pinoy Henyo, may chance ka pang manalo ng 50. 50? Yan, 50 WH. Ayan. Talk with Lolo Juan, salamat mga po. Bukas na ako babalik. Baka mapalo din ako ng kambal ko na si Lolo YT. Alam naman ninyo, delikado ang bumalik agad. Legit ako mga po. God bless from Talk with Lolo Juan. So, yan nga po, naglapag din po ng kanyang link si Mommy Bungie Vlog. Check po, Mads, yung renew, hindi nag-appear sa wall. Parang meron nag-appear dito kanina. Let me check it later. Ayan, Bless One TV, thumbs up pa. Maraming salamat po sa pagpunta mo dito sa aking live stream. Sino to? Elver Mix Vlog. Mega love shoutout to Dan, thumbs up host, newbie po. Ayan, syempre kapag newbie, ayan, lista ka po muna guys. Let's give our chance naman po sa mga bagong pasok natin na makapaglapag po sila ng kanilang mga link para naman po madagdagan po ang kanilang mga bananas. Ayan. Nabubulol ako. Elver Mix Vlog, Idol BGB 101, shoutout lakay. Ayan, shoutout to all. Thanks sa pa-jacket, you're welcome. Ayan, Bless One TV, mega love shoutout to you. DGB 101 is in the house. Thank you so much sa yung pag-stay po dito sa aking live stream.
Ayan, Kate Vlog in Canada, maraming salamat. Big time niya po. Ayan, Talk with Lolo Juan for vlogs. Floor vlogs po ang saklian mo sa akin. Kate Vlog, thanks sa pag-watch ng videos ko from Cal Vlog at iba pa. Ayun, dana po Talk with Lolo Juan. Full pack, pasok na lang po salamat from Kuya Ben TV. Si Kuya Ben TV po ay kukunti pa lang po ang kanyang bananas. Kaya guys, tulungan naman po natin Kuya Ben TV na nag-livestream din po siya. Welcome her lakay! Talk with Lolo Juan at Ben TV. Sure po. General Worship, sure. Salamat po. Shoutout po sa inyong lahat from Evo. Sabi na nabubulol ako. Elver Mix Vlog. O, di ba? Ayan, dikitan po sa mga di pa dumidikit. Talk with Lola Huwamba at Guapa. Salamat po. So, ayan na nga po. So, start na po tayo ulit para sa ating third game. So, go. Type ready na po tayo para sa ating third game. Ang first na nanalo is Mami Bungie Vlog. Next is ang kabagong pasok po natin na Lolo Juan. Ayan. Nag-type na po ng ready si Genuine Worships. Nag-type na siya ng ready. Agyaman na klakay. Hindi ko naintindihan yun. Ano daw yun? Ayan, pagkain. Diba si DJB 101 na paghahalatang mahilig rin sa pagkain. Tama ba ako? DJB 101. Ayan, ang kapartner po yan ni Ella Grants. Nagugutom na ako. Kasi puro pagkain pinag-uusapan natin. So, with Lola Juan, huling baba ko na ito mga po, na link ko. Ayan, sige po. Kasi pag super baba po tayo ng link, syempre namamalo si Lolo. DGB 101, sabi niya, ahaha, ayan, ready ako, sabi ni Talk with Lola Juan. So now, let's proceed para sa ating third game. Go pa tayo para sa ating third game na po. Ayan. So, para sa ating third game, present! Lakay, kumusta daw? Ayan. So, nakaisang oras na pala ako. Ayan. So, sabi ko, ayan lang tayo. Okay na. So, go para po sa ating third game. Para naman po ay madali tayong matapos. At syempre, ayoko naman po ubosin. Na Bisaya man, uy. Ayoko naman po ubusin ng inyong mga oras. Kaya naman, guys, type ready na kayo. Go. Wala pa akong nakita. Si Lolo Juan, nag-ready siya po. Si Manay M's ready, nag-ready rin siya. DJB 101 ay nag-type ready na rin po. Kaya naman, para sa ating third game. Kung kayo ay ready na, si Jose hindi pa ready. Joke lang. Ayan na nga po, Apo DJ, kaatagaling mo Apo. Hindi po. Ano lang po, lang. Ayan, maraming salamat naman sa iyo, Lolo Juan. At dahil po dyan, Mami Connie, ayan, mega love shoutout po sa ating napaka-supportive Mami Connie Ibalio. Ayan, ang kanyang ambutihing may bahay po ng ating napaka-cool at bigating boss at super bait po na si boss Jeffrey Lopez TV na nasa Riyadh po. Mega love shoutout po Mami Connie. Ayan, maraming salamat. 5:40 minutes ang harang sis. Ayan, maraming salamat naman po sa iyong paharang. Ayan, sa mga hindi pa po nakadikit kay Mami Connie Evalio, let's give our love sa ating pong Mami Connie Evalio. So, Mami Connie, kasalukuyan po nagpapalaro po si host. Ayan, so, pwede po kayong sumali at kapag kayo po ay nanalo, pwede niyo pong i-donate ang inyong napanalunan. Ayan, so Ma'am Connie, haba ng harang. Ayan, maraming salamat naman sa paharang, Mami Connie. Ayan, pwede mo na po siya, skip para kung gusto niyo pong makipaglaro. Ayan, so meron po na lang po tayo natitirang tatlong palaro. Ayan, so 50 W's lang po muna ibibigay natin for tonight. And sa Friday na po yung may 100 WH po tayo. Okay, guys? So, Kate Vlog in Canada, work naman mods. BG ko lang CP ko. Ayan, maraming salamat Kate Vlog in Canada. Sa mga hindi pa po nakapagbigay ng love kay Kate Vlog in Canada, what are you waiting for? She's very supportive, monetized channel po. At lagi rin po yan, nagpapalipad. Kung kayo ay mga monetized channel na dikitan din natin. Kate Vlog in Canada. So, ayan na po. Maraming salamat, Mami Connie, sa iyong pagpasok. Oh, wow. Si Michelle Mitrondahanan shared your video. Maraming salamat, Michelle Mitrondahanan, sa iyong pag-share
ng aking live stream. Ayan. So, ready na kayo guys? Sige Mads, work ka na po. Ayan. So, malapit na rin po ako matapos. Tapusin ko lang itong tatlong palaro. And then, I will sign up na rin. Elver Mix Vlog, ayos lang lakay. Ada. Ayos lang lakay. Ada ak trabaho iso madik mangig ni host. Ano yun? Papi-translate. Ayos lang lakay. Ada ak trabaho iso madik mangig ni host. Hindi ko nag-gets. Ayan, talk with Lola Juan. Thank you po, sorry sa pakulay ko. Maliit pa lang. Ayan, maraming salamat naman po sa iyong paayuda. Talk with Lola Juan. At dahil po dyan, ayan, give love to Talk with Lola Juan. Ayan, nakapatid po yan ni Lola Jose. Ayan, maraming salamat po. And Talk with Lola Juan ay monetized channel na rin po sila. Kaya guys, don't skip the harang kapag tayo po ay pumupunta sa mga monetized channel. Dahil kapag tayo po ay monetize, ay ganoon rin po ang gusto natin mangyari. Don't skip the harang. Ayan, sabi nga nila, ikakarampot lang naman yung revenue natin sa ads. Pero yung kakarampot na yan, kapag marami yung nanonood at hindi nag-skip, ay maiipon po yan. Pwedeng maging 100, 1,000, millions, di ba? Tama ba dyan si host? Sige lakay. Ayan. Dan kumpit po idol Lolo Juan. Salamat po. Ayan, harang pa. Ingat lagi. Ready na po matulog host? Di ko na po kayang antok ko. Good night everyone. Sige po, Floor Vlogs or Genuine Worships. Maraming salamat sa iyong pagpasok muli sa ating live stream na sabi nga niya kanina nagpalipad siya ng kanyang mga angels dahil nag-grade 8 siya dito sa atin. Ayan, congratulations sa'yo kapatid and looking forward na ma-reach mo rin yung 1K subscribers soon na po yan dahil napakasipag mo rin. Ayan, good night sa'yo. Keep playing Canada, shoutout madam from Elver Mix Vlog. Hi, Mommy Evelyn Bertudalzo is in the house. Mega love shoutout sa'yo, Mommy Evelyn. Ang admin pong Mommy na monetize channel na rin po. Mega love shoutout. Ayan, pwede ba Luhuan i-download remix gusto mo? Wow! Sa susunod po, Lolo Juan, gagamitin ko yan, ha? Ayan, harang pa. Maraming salamat, Mami Connie Ibalio. So, ayan na nga po, guys. Go na tayo. Nag-type na kayo ng ready. Sabihin nyo lang tao, bagay, hayop, lugar, pagkain, or what? Ang ating third game para po sa ating 50 WH. Go! Type ready na. Ready. Ayan, the home ship yan. Maraming salamat, the home ship yan. Sabi naman niya ay lugar. Ayan. Tao. Ayan. So, tao. Wait lang. Napaus na ako. Ayan. So, guys, ano muna tayo? Gamit muna tayo, guys. Gamit. Hello, Connie. Hindi na ako nakapunta sa'yo. Ayan, bagay. Yes, bagay po. Bagay tayong dalawa. O, diba? Ayan. Ayan na nga po. So, it's a bagay. It's a bagay usually. Ayan. Go! Hello, Albert TV. Supa. Ayan, gamit ng babae. Pwede. Ayan, gamit ng babae. Pwede. Pwede po. Ay, wala, sorry. Gamit ng babae. Ayan. Charger. Headset. Ayan. Tama naman dyan, headset, gamit. Ayan, talk with Lola Juan. Rico Sabrina Sanita, makinig ka na lang kasi at nakipag-dispute ako baka ma-CPR ka. Pero kung gagawin mong BG Music, no CPR. Pero kung gusto mo ma-CPR, okay lang. Ayan. Sandok, chinelas, plato, medyas, Tagalog, lipstick. Ay ba! Pag-usapang babae, si Ben TV, sabi niya, lipstick daw? Gumagamit ka rin ba niyan, Kuya Ben TV? Ayan, makeup, pabango, harang pa talaga ako. Suklay, lotion, keychain. Ayan. Harang pa daw talaga siya. Ayan, keychain daw, sabi ni Suklay. Ayan. Sagat-sagat na. Sandals. Ayan, gamit po ng babae, guys. So, sabi ni Kuya Ben TV, lipstick. Yan, lipstick daw. Piluka. Yan, si Tok Lolo. Wow, grabe siya, English, yes. English, pwedeng one word, pwedeng two words. Iko-consider natin yan.
Actually, it's a two words. Kasi saan mo naman gagamitin? Two words siya. Pero kahit one word ang masabi, ay consider na po yan. Okay? Bra! Ano daw ang tanong? Okay, our third game for tonight is gamit ng babae. Pwede rin ng lalaki. Kung gusto rin gamitin ng lalaki, sometimes ginagamit din. And ano po yan? Uy! may nakita na akong malapit na. Eh, sabi ni Ben Civic kanina lipstick daw. Ayan. So, sa iba, diba, what's inside the box? Dito naman kay host is what's inside the paper bag. At hindi po yung basta-basta na paper bag natin, ha? Patchy yan. My favorite chocolate. Ang arte. So, yun na nga po, magbasa na muna si host at abay na parang nalilis ang landas. Ayan, harang pa talaga ako, suklay, lotion, keychain. Ayan, pwede po siyang one word, pwedeng two words, pero normally talaga two words siya, pero dahil hindi mahigpit si host at ayokong mahirapan, one word pwede rin. Ano tanong? Shout out, hairpin, eyelash, aba, earring, tibak, oh my God, ilagrant, tibak talaga. Ayun, patingin host, ayan, tissue, mascara, ay, may nanalo na agad. Napakabilis talaga need na home ship. Oh. Stop. May nanalo na, guys. Stop. Sabi naman ng iba ay eyebrow roll on. Eyebrow, hair blower, napkin blower, mascara. Yes, correct. The correct answer is mascara or eye mascara. See? I'm using this. Pero minsan lang, yung pilikmata ko ay mahaba na. So, no need na ng ganyan. Kapag may mga ano na lang. So, napapansin nyo, makapal yung kilay ko plus ang pilikmata ko. And, may bigote ako. Ayan, hindi lang halata. Pero marami na yung bigote ko, hindi ko pa napapalis. Bawal kasi dito yung may bigote. Sakto, naka-face mask naman. So, okay lang. Baka cover yung dito. Hanggang dito lang, nakikita. So, kahit hindi ko na muna patanggal yung bigote ko. Nasira na yung bigote ko. So, ayan na nga po. Congratulations sa iyo, the home ship shaver. Ayan. Yes, thanks host. Ayan, nanalo naman po si the home ship. Congratulations sa iyo. Nanalo ka po ng 50 WH. Ayan, so proceed na po tayo para po sa ating next game. Ayan, Joby Rose UK. Hello host, thumbs up. Ayan, how old are you, Apo? Mukhang yan ang magandang pahula mo. Ano yan? How old are you, Apo? Oh my God! How old are... O, pwede naman. Sige, sige. Good suggestion. Yan. Ayan. Kaya lang malalaman nyo yung edad ko. Ayoko malaman yung edad ko. Ayan, congrats sa nanalo. Need ko pa naman yan, sis. Ayan. Ay, mega love shoutout po. Meron po tayo ng bagong pasok. Let us welcome Jovi Ross UK. Mega love shoutout po sa'yo. And maraming salamat po sa iyong pagpasok dito sa aking live stream at ilista na po natin. Dadagdagan po natin siya ng karagdagang banana kung nangangailangan po. Ayan, automatic po magkakaroon ka po ng 10 bananas po yan. Mega love shoutout po, Joby Rose UK. Ayan. If hindi, pamimigay ko na lang. Wow! Ayan, talk with Lolo Juan. Okay lang nga po, di ba nga sa YouTube, dapat totoo tayo kasi yan ang gusto ng mga tao. Apo, ayan. Thanks sa shoutout host or most welcome po, Joby Rose UK. Mega love shoutout po sa'yo. Guys, bigyan natin ng chance muna na makapaglapag ng link yung bago po nating bisita. Okay, pwede ka na pong maglapag ng iyong link. Ayan, moderator ka na rin po. You can drop your link na. Ayan, age 21. I'm not. Nasa line of 3 na ako. Oh my gosh. It's, ano na, kumbaga sa ano, sabi sa Bicol, gurang na. Ayan, salamat CZ host. Very much welcome po. Ayan, mega love shoutout to all Bicolanas and Bicolanas out there. Si host po ay isa pong Bicolana. Jim Poriali sa Bicolanang vlogger. So, ayan, thank you naman po. So, let's give our chance muna na makapaglapag po ng link si ng short video niya si Joby Rose UK and dikitan po natin siya. Okay, guys? Ayan, nandito na po ang ating kumare at BFF po. Ayan, sexy pa sa ang banda. Hindi nga nakita, dyan lang kita kasi para hindi siya daring. Ayan. So, ayun na nga po. Maraming sa ating mega love shoutout po sa ating Hugotera Queen ng Dubai. Isa pong monetized channel din po, si Maria Lovelia. Ayan. Monetized channel din po yan. Sana all may ring light. Ayan.
So, sponsored by Willard Bernante Vlogs. Maraming salamat sa'yo, Willard Bernante Vlogs. So, ayan na nga po. Ayan, ikaw ko yung sexy dyan. Guys, napaka-sexy ni Maria Lovilla. And bisitahin niyo po, siya po ay nag-livestream and super dami rin ng mga tao sa kanya doon. Halos doble yung tao niya doon sa tao ko dito. So, ayan, maraming salamat naman po. Ayan, so, wait po nating salamat si host, nakalapag na ako. Ayan, naglapag na po ng link ayan, puntahan ko na po. Puntahan ni Manay VG, ayan. So, si Jobros UK ay wow! 1.97K, ayan. Hindi na po mag-iiwan ng baka si Manay Gigi. Dinikitan ka na po, Juvie Rose UK. Siya po ay 1.97K subscribers. Ayan, mega love shoutout sa iyo. Naba niya po ay nasa Italy po siya. Ayan, Milan is one of Italy's most fashionable cities. Ayan. Naglapag po ng link salamat si host. Ayan, you're welcome po. So, yun na nga po. Ayan. So, sino to nag-message sa akin? So, okay na po. Ayan. Naglapag na po ng link. Ayan, may bagong pasok. Sino to? Ayan. Ayan, Yahoo! Sabi niya, Yahoo daw. Ayan. So, ayan guys, may third game po. Tapos na po yung third game natin, the home ship game. Meron pa tayo ng fourth and fifth game. So, ayan. So, sabi niya, bigyan lang po muna natin ng chance na madikitan po natin or mabigyan natin ng pagmamahal yung bago po nating pasok. Jovi Rose UK. Ayan, nasa Italy. Ayan, mega love shoutout po. Ayan, so guys, DJ Imperialda na po with Right Bakas. Ayan. Then, naraw daw po si Talk with Lolo Juan. Ayan. So, guys po, dikitan naman po natin yung bagong pasok. For sure, karamihan po dito sa atin na hindi pa po dikit sa kanya. So, let's go. Jovi Rose UK na naglapag po ng kanyang link. Ayan. So, dinikitan ka na po ni Manay VG. At meron din po ng bagong pasok, My Love TV. Tamsakdan host. Ayan. Sino si My Love? Ayan, lista po natin si My Love. Dan na po kay Jovi Rose Yuki po. Pasakli na lang po. Ayan, napakasipag ni Kuya Ben. Gusto ko yung nagdidikit. Ayan, o inuunahan. Sabi ko nga, di ba, let's share, spread yung kindness, yung love sa isa't isa, but not the virus. Di ba? Tama yon. Ayan, My Love TV. Ayan, lista na po ikaw ni host, My Love TV. At bibigyan na rin po kita ng jacket para naman pwede ka pang makapagbigay na, diba yan? Mabigyan ng pagmamahal. Binigyan na po kita ng jacket, My Love TV. Ayan guys, isa pa po para sa ating last, may dalawa pa tayong games. Ayan, so, pwede ko pong gawin yung fourth and fifth game, gawin po natin 100 WH. Okay ba yan guys? So, Talk with Lola Juan, galing mo talaga ako. Ayan, you're welcome po, Talk with Lola Juan. Kasi, ayan, pa-jacket naman, binigyan na kita ng jacket. Balikan ko kayo guys, magbakas lang po kayo. So, nag-drop na po ng link yung bago po nating pasok na si Jovi Rose UK. And may isa pa po tayong bagong pasok, My Love TV. Puntahan din natin. Wow, may join button na po siya. Ayan, ang binaba niya po ay Entro 101. Meron na siya ng wow, super laki na po ng kanyang bahay. It's not an ordinary house. Maybe it's a mansion. Ayan, 3.37K subscribers. Dinikitan ka na po ni Manay VG. Ayan, hindi na po nag-iwan ng takas. Mega love shoutout po sa'yo, My Love TV. Ayan. So, napakalaki na po ng kanilang mga tahanan. Pero still, they are participating sa mga live stream. Pumapasok sila sa mga LS, of course, para magbigay po ng support, which is maraming salamat po sa inyong pag-drop by dito sa aking LS po. Ayan, so, maraming salamat. Host, pwede ba magpatamsak day premiere? Sige po. Opo, pwede po. Ayan, thank you, host. You're welcome po, My Love TV. Ayan, isang monetized channel, guys. Kaya naman po, panoorin po natin yung mga ads or yung mga harang. Don't skip the harang po. Ayan, kasi sa pamamagitan po nun, ay nagbibigay din po tayo ng support. Yan. BG na ako, host. Drive pa ako. Salamat po. Kuya. Sige po. Kuya Ben TV. Opo. Mag-focus ka na po sa pag-drive and iwasan mo pong mag-cellphone. Ayan. Para lagi pong safe. Okay po?
Keep safe po Kuya Ben and thank you so much po sa iyong pagpasok po dito sa ating LS. And asahan mo po kapag bumalik ka pa po dito sa ating LS, padamihin pa po natin ang iyong mga bananas. Keep safe po Kuya. Ayan. My Love TV, ako tamsak at may tamang bakas, tapos na. Ayan, I'm swearing of Jobros UK, don't see you sis. Positive thoughts, ayan. Si Mama na M. Sweden ay isa rin pong Bicolana na nag-spread ng positive thoughts, which is tama po yan. Ayan, so, ayan, Premier, please, patamsak lang, guys. Ayan, so guys, nagbaba po ng link si Joby Rose UK. Bigyan po natin ng tamsak. Ayan, tamsak na po. Ayan, si Manay VG po ang pupunta doon. Tamsak na po, host. Ayan, dagdagan po natin ang tamsak ni Joby Rose. Ayan, okay na po. Na po, hindi makita, maliwanag. Manay VG, nagtamsak na po dito sa Arctic Adventure Dog Sledding or Tromso, Norway. Ayan. Ay, ang cute. Wala, ang dami. Ayan. So, marami ng comment. Oh, of the background, this photo looks like a movie that is more power. Ang God bless po. So, yun na po. Nabigyan na po natin ng thanks, I'm Sweden. Thank you po. Ingatin po kayo, host. Ayan. So, guys, magbigay po tayo ng tamsak sa premiere ni Joby Rose UK. Ayan. So, okay na po ba? Okay na tayo, guys. Nadikitan na rin po ba natin si My Love TV? And proceed na po tayo sa ating fourth and of course, last but not the least, the fifth game, 100 WH. Okay ba guys? Ayan, so go na tayo. Type ready na kayo guys. Ready. Walang nag-ready. Ayan, present pa rin si DGB 101. Maraming salamat po at puntahan rin po natin ang tahanan ni DGB 101 at maamis kayo sa kanyang boses na pang DJ talaga. Pangalan pa lang ng kanyang channel ay pang DJ or radio announcer or DJ. Diba? Ayan, salamat CC host. You're welcome. Ready ako. Present na rin si DGB 101 and talk with Lola Hawan. So, go para sa ating third game. And this time, it's 100 WH po. Dalawa pong mananalo ng 100 WH. Ayan, congratulations once again sa nanalo po ng 50 WH. Bungie Vlog, Talk with Lola Juan, and the Home Chef Yay. And now, let's proceed po para sa ating fourth game. Siyempre, kahit medyo maano na to Ayan, Home Chef Yay, ready? Thanks po, host. You're welcome. BGB 101. Ayan, My Love TV, nag-ano pa siya, Joby Rose, done full daw. Ano yun? I'm ready, BGB 101. Okay, ready ako. Nag-ready na sila para sa ating 100 WH. Siyempre may twist na to, dapat medyo mahirap na to. Kasi, alam niyo yun. Type ready na kayo! Tao, bagay, pagkain, or what? Bagay. 2 words. Ayan, English. Ayan para dapat nga hindi dapat kayo ng nito ng category pero dahil ayoko kayong mahirapan, halos gusto ko na rin siyang ipamigay na. Pero syempre para may twist at mag-enjoy naman tayo, parang na-unwind tayo, di ba? Syempre stressful sa work. So kung naman tayo, halugin natin kunti yung ating mga Ayan, bagay, gamit sa bahay. Gamit sa bahay. Basta gamit siya. Medyo maigwa na tayo kasi pag sinabi ko makukuha niyo agad eh. Ayan, doormat. Sabi niya, doormat. Ayan. Gamit ng tao. Ayan, lampshade. Headset. Wall clock. Ayan, sabi niya, lampshade, headset. Wala, boses ko, grabe. Personal na gamit? Pwede hindi personal. Ayan, so guys, shoes. Mga something ganon. Ano pa? Saan yan, host? Ayan, living room. Ayan, basta ginagamit ito ng tao. 2 words. Ginagamit ito ng tao. Siyempre may kunting twist ito kasi
this is 100 WH, guys. So, parang may kunti naman ganon. Alam, boses ko. Ayan, living room shades, rice cooker. Ayan, hindi to electronics. Medyas, hindi po. Ayan, Rose UK, dancing sa premiere mo. Keychain, bath towel, toothbrush, chopstick. Ayan. Bagay to, ginagamit ng tao. Ginagamit ng tao o gamit, mali, parang mali yung ginagamit ng tao. Pwede rin ganon. Gamit ng tao or ginagamit ng tao. Gamit, pwede rin ano siya. Basta this is gamit, hindi ko siya sasabihin kung ini-spray ba siya, sinusuot ba siya, ayan, basta hindi siya electronics. Okay? Okay ba yan, guys? Magulo ba? Ayan, sala set. Small, ano lang to, maliit na bagay. Sabi nga nila, maliit na bagay na pwedeng dalhin kahit saan. O, diba? Kahit pumunta ka sa beach, sa bundok, anywhere, pwede mo siyang, ayan, so, ano to? Shoulder bag, traveling bag, Rexona. Wow, Rexona. It won't let you down. Ayan, USB. Ayan, sabi nito kay Lolo Juan. Talaga naman si Lolo Juan, no? Baka si Lolo Juan naman manalo. Sa ating ashtray. Aba, hindi po. USB charger. Perfume! Hindi po perfume. Try more. This is 100W. Sino kaya ang maswerteng manalo ng 100 watchers? Ayan na nga po. Ayan, power bank. Sling bag. Umbrella. This is 2 words. 2 words. I need an exact answer. Ayan. So, ngayon hindi ko i-consider ang incomplete answer. So, dapat complete. 2 words. Ayan, 2 words. Gamit ng tao. Gamit ng tao. Pwedeng lalaki, pwedeng babae. Ayan, ang gumamit nito or gamit ito. Ayan. Siyempre, konting twist. Hindi ko sasabihin kung inuulit ko. Hindi ko sasabihin kung tawag dito, basta ang isa lang masasabi ko, gamit ng tao, lalaki or babae, pwedeng madala or dalhin kahit saan, depende po sa kanya, ayan, pero syempre this is kailangan ding ingatan ito, kasi hindi to dapat basta-basta na lang na kagaya ng ibang mga damit, sinabi, mga gano'n na basta-basta na kumawala is okay lang, ito hindi. Kailangan natin i-value ito. Ayan. Sana ay nagkaroon kayo ng idea kung ano to. Ayan, selfie stick, hiking bag, action camera. Wow, that's very expensive, of course. Pero hindi po yan. Windshield, picnic bag, sun visor, cap. Ayan, tent. Hindi po tent. It's a small, lang to. Maliit lang po talaga na bagay. Selfie stick, hiking bag, action camera, laptop, sunglass, eyeglass, travel bag. Ayan, so wala pa. Ayan, maleta. Hindi po. Maliit lang po ito na bagay. Promise, maliit lang, bagaang dalhin. Ayan. Underwear, sabi ni Rico Sabrido. Ayan, hindi po. Power bank, hindi rin po. Flashlight, hindi po. Hindi to electronics, hindi to mga something na sinasaksak or what. Basta gamit ng tao, pwede sa lalaki, pwede sa babae. And this is very, valuable thing. Ayan. Monopod, Swiss knife, ayan. Kasi pag sinabi ko kasing gano'n, na pwede siyang i-ganon, is makukuha nyo na siya. Kaya, syempre, di ba? Maya-maya, may nagtanong kung ito ay sinusuot. Secret. Sige na nga. Para hindi ko na kayo pahirapan. Sinusuot. Ayan, sinusuot. Belt. Ayan, sabi ni Manay M. Sweden, belt daw po. Ay, hindi po belt. Ayan, sunscreen. Ahaha, sabi ni DJ Bat. Yan, sige na nga, kasi di ba sabi ko sa inyo, makukuha nyo agad kapag sinabi kong sinusuot. Ayan. So, short pants. Gloves, hindi po.
Ayan, so, earrings! Hindi po, earrings. Ayan, long pants. Ayan, ang sabi ni, ano daw? Okay, gwapa. Salamat. Salamat din po. Sayang pag 6 kasi start work ko na naman. Ito 30 minutes lang tayo na po. Ayan, so never stop believing. Ayan, earrings, hand gloves, long pants. Wala pang sumasagot. Ayan, sunscreen, headband. Ayan, sinusuot. Guys, sinusuot. Sinusuot. Ayan, jogging pants. From DJB 101, sinusuot nga naman ang jogging pants. Ayan, this is a small thing. Guys, ayan, hairband. Hindi po hairband. Ayan, so, for 100 WH, meron pa rin po tayo ng 19 million viewers in the house. And maraming salamat po sa nagbigay po ng 70 million thumbs up kay host. So, ayan, ito na nga po ang ating ano po. Wow, may sumagot sabi ni Mana M. Sweden. Necklace! Pwede, pwede. Sombrero, pwede. Sinusuot nga naman, di ba? Ayan, sando. Ayan. So, I need an exact answer. The answer is, ano po siya, 2 words, English. 2 words, English. At sinusuot. Ayan, sando. Hello, host. Ayan, meron po Mommy Aprons and Pat's Kitchen. Mega love shoutout po from Canada. Hello po. Hello. Ayan, from Canada. Ayan, so, ano po, race band, sunglasses. Ayan, Mami, ay aprons and past kitchen. Kasalukuyan po ako nagpapalaro ng aking 4th game at meron pa rin po tayo ng 5th game. At ang mapapanalunan po ay 100 watch hours po yun. So, ang aking palaro for sa 4th game po natin is 2 words, English po siya, sinusuot ng tao. Either babae or lalaki ay sinusuot po ito. Okay? So, contact lens. Ayan, hindi po contact lens. Ayan, kagigising ko lang, anak. Ayan, sige lang po. Ayan, talk with Lola Juan. Compass. Sport bra. Wow, si Pretty Mira, oh. Mahataw na naman siya. Sungglasses. Bracelet. Ayan. Ibawayak vlog. Harang host. Hello na miss kita. Super. Tambay ako habang pauwi na sa bahay. Sige po. Sport bra, wrist, watch, boxer shorts, armband. Ayan, may malapit na ako nakita kanina. This is 2 words. Okay, bibigyan ko kayo ng clue. Meron siya ng letter R. Meron siya ng letter E, as in elephant or egg. Meron, wait lang. Yung first word, meron siya ng letter E. And then yung second words is meron siya ng letter R. Okay? Okay ba kayo dyan, guys? Ngayon lang bumalik net ko, ha. Wristwatch, hindi po. Hairband, hindi rin po. Face shield, ayan. This is 2 words, guys. And I need exact answer. Ayan, hairband. Sabihin niyo po kung mahirap. Kasi puproceed na po natin to. Wala manalo ng 4th game. Di ba? Face mask, sabi ni Lolo Juan. Hindi po face mask. Ano po to? Maliit lang talaga siya na bagay, guys. At may nakita na akong malapit na sagot doon. Kailangan lang dugtungan niyo pa. Oh my God! Stop! May nanalo na, guys. So, sabi ko sa kanina, di ba, dapat complete. Complete siya. Pero hindi ko siya sinabi kung hindi tama yung spelling, as long as mapopronounce natin siya ng maayos. It's a wedding ring. Ayan, wedding ring po. Tama po si Kuya Rico Sabrido. Nanalo ka po. It's a wedding ring. Okay? It's a wedding ring po. Ayan nga po. Eye patch clue na open ng pintuan. Tamsakdan. Ayan, congratulations po. Stop na. Nanalo na po si Kuya Rico Sabrido. Stop. Diba sinusuot, babae or lalaki ay sinusuot ito. And this is a valuable thing. Hindi ito pwedeng na lang or basta-basta na lang naiwawala natin. Diba? Ayan, ang galing ni Rico Sabrido. Opo, congratulations po sa'yo, Kuya Rico Sabrido. Ayan, nanalo ko po ng 100 WH
na talaga namang kailangan niya 'to kasi bago pa lang po si Kuya Rico Sabrido. Ayan, si Kuya Rico Sabrido ay nanalo po ng 100 WH. Congratulations po at ang tamang kasagutan po ay wedding ring. So, mali man po yung kanyang spelling, i-consider po natin yan kasi sabi ko lang kanina, kailangan complete. And two words English two words yung hanap natin. Tama naman, di ba? Wedding ring. So, there's a letter E in the first word and the second words, meron siya ng letter R. Di ba? Okay, pagganahin na. Oo nga, no? Ayan, congrats. Sana all. Need ko din yan. Eh. Sige pa. Meron pa po tayo ng last game na po at magpapaalam na po si host kasi ayoko pong abalahin or ubusin ang inyong mga oras kasi yung iba po late na po sa kanila sa Pilipinas, sa Hong Kong at sa ibang panig ng mundo at meron din ng mga kanya-kanyang work. But ako po ay talaga namang malugod na nagpapasalamat sa inyo pong pagpunta dito sa aking LS at sana hindi po kayo magsawang pumunta sa akin. So ito na nga po, wala man ng ibang mga pakulo si host, ito lang naman talaga ang kaya kong maibigay sa abot ng aking makakaya ang magbigay ng mga WH bananas po. Okay? So now, type ready na po kayo para po sa ating last game, 100 WH. Congratulations once again sa iyo, Kuya Rico Sabrido. Haha, salamat sa wakas, nanalo din. Ayan, very supportive po si Kuya Rico Sabrido. Ayan, kaya naman guys, bigyan natin ng chance. Ibababa ko po yung link ni Kuya Rico. Ayan, Kuya Rico Sabrido. Let's give our love to Kuya Rico. Ayan, Kuya Rico Sabrido. Tama ba? May 682 subscribers na po siya. Kuya Rico, ayan. So, ibababa ko po muna. Salamat po nakatayo na ako sa kakaisip. Ayan. Kuya Rico, thank you and congratulations. So, ayan na nga po. Go, go, go na tayo po para sa ating last game. Sana naman, sana naman. Last game na po tayo, guys. Sabihin niyo po yung category natin. Ayan, nandiyan pa po ba si Lolo Juan? Lolo Juan, are you still there? Iba yung ipapaano ko ngayon, ha? Ano na, type ready na kayo? Ayan, English, yup. Sabi niya, yup. Sabi ni Lolo Juan, yup daw. Ayan, ready na daw. Food. English, ayan, lugar. Tao. Okay, guys. Ayan, sino yun? Sabi niya. Wait lang. Ayan, tapos na ako, Rico Sabrina Sanina at Video Imperial with Right Takas. Ayan, lugar-lugar daw. Ayan, so wait lang. Ang lamig yung AC namin. Sinisip po na ako. Ayan, so may na ako. Wait lang. Wait lang guys, ano natapos na ako, lugar, sabi niya pangyayari. Wow, pangyayari talaga, ha? Ikaw talaga DGB 101. Guys, dahil sabi ko nga, mahilig talaga ako sa pagkain. So, pwedeng pagkain ulit tayo. Ayan, so hindi ko sasabihin kung panghimagas, or ulam na inuulam, or something. Ayan, guys, pagkain Pinoy. Medyo mahirap. Siyempre, kailangan mahirap kasi 100 WH to. Siyempre, pagkain Pinoy dahil kailangan natin tangkilikin ang ating mga sariling pagkain, di ba? Kahit nandito ako sa ibang bansa at kayo nandyan din sa ibang bansa, tangkilikin pa rin natin ang ating sariling atin. Dali, sagot na kayo guys. Ano ulit to? Two words. Pagkain Pinoy para sa ating 100 WH.
May nakita na ako? Ayan, adobo kaldereta. Kanina ko pa napasok bahay mo, Sir Lolo Juan. Salamat po. Ayan, dininding. Sabi niya, dininding. Sikat na kayo, guys. It's a two words, it's a two words. Ayan, nilagang baka. Ayan, sabi ni My Love TV Talk with Lolo Juan. Pababa naman ang bahay mo para mapuntahan ko. Salamat. Wow, lechong baboy. Paborito ko yan. Kasunod ko na ako. Ayun na, may mga sagot na pansit canton, beef bulalo. Ayan, hindi ko sasabihin kung may sabaw or may sabaw or wala. Ano ba yun? Wala na akong boses. Paborito ko to at siguradong paborito niyo rin. Paborito ko to guys at paborito niyo rin. 2 words, pwedeng English. Hindi, ano na lang. Ano tawag dito? Hindi ko, Tagalog na lang siya. 2 words po. 2 words. Inuulam. Ayan. Ayan, pansit canton, pritong isda, lechon manok, English or Tagalog po po. It's Tagalog po. Pritong isda, prito seafood, paella, chicken barbecue. Ayan, Suraj G, hi! Hello, hello sa iyo. Mega, mega love shoutout to you. Sinigang na baboy, sinigang na manok, pork barbecue. Tuyo, chicken paella, seafood paella, pansit palabok. Uy, paborito ko yan. Tinapa, daing, ayan, dried fish, salamares, itlog na pula. Camaron rebusado. Wow, sarap na na. Tinutong ng ano, ayan, sabi naman ni Mami Apples and Pat's Kitchen. Pansit palabok, ayan, scrambled egg, ginisang munggo, ginisang toge, bistik Tagalog, chicken pastel, hamonada, butter chip, banana cue. Ayan, ito po ay ulam. So, binigyan ko na ulit kayo. Wait lang, kasi super wait lang, kasi parang ano, so, para po sa ating last day. Ayan. Ayan, inasal na manok, Bicol Express. Ayan. Hala, may nanalo na. Ang bilis. Stop. Bakit ang bilis? Siyempre, bibigyan natin ng chance. Si ano. Ayan guys, stop na po. May nanalo na po. Stop. Stop. Para po sa ating 100 top WH. Bicol Express. Ayan. Siyempre, mga taga Bicol, paborito ito. Roasted chicken. Bicol Express, inasal na manok. Bicol Express, pasinay na nalagang bacon. Obi Halaya. And the right answer is ginisang ampalaya. Ayan. Ginisang ampalaya, guys. So, ang nanalo po ng ating last na palaro ay si walang iba kung hindi si DJB 101. Ayan, finally nanalo din po siya, DJB 101. Nanalo ka po ng 100 watch hours. So, asahan mo po yan, bigyan niyo po ako ng at least 2 to 3 days para po ma-workout po ang inyong 100 WH. So yan na po, dyan na po nagtatapos po ang ating palaro for tonight. Ang nanalo po ng 50 WH. Recap po muna tayo. Mommy Bungie Vlog Talk with Lola Juan and the Home Chef Yen. Nanalo po sila ng 50 WH each. And then, congratulations sa iyo once again, Rico Zabrito and BGB 101. Nanalo din po kayo ng 100 WH. Yan. So, di ba? And mega mega love shoutout po sa ating mga bisita for tonight. Helena Dinlasa, Helen and Nicole, Shelane, Lenin Pak Gunner, Gilbs and Ritz, Talk with Lola Juan, Manang Mary's Channel, Patrick Official TV, Cowblog ATPB, Elver Mix Blog, and Joby Rose UK.
Ayan, so maraming salamat po sa inyong pag-participate po at sa pagpunta dito sa aking live stream. Sana po ay nag-enjoy po kayo. Ayan, no problem. Take your time po, host. Congrats. Ayan, DJB 101. Thanks, guys. My Love TV, ito ang iling ko po kasi as mo. Paiwan na lang po ng bakas. Ayan. At Virgin pa nagtanong kung ano ang link ko. Opo, okay lang po. Congrats po sa mga nanalo. Ayan, Kuya Ben TV. At ilalapag ko rin po ang Facebook account ko para po sa inyong pag-follow up ng inyong mga prizes. Para si host po, hindi niyo po masabing hugas. Okay? Ayan, so, congrats po sa mga nanalo. Mega, mega love shoutout po. Ayan, from Mommy Afrons and Fast Kitchen na nasa Canada po siya. Ayan, sana po ay nag-enjoy po kayo sa ating munting palaro po. Ayan, nakalagpas na pala ako ng 2 hours. So, ayan na nga po once again. Thank you so much. Especially po sa inyo po, Manay M. Sweden, Mami Upwards and Pots Kitchen. To all Bicolanas out there, Visayas, Mindanao. Mega, mega love shout out to everyone. And thank you so much po. So, your host for tonight is signing off. Once again, nag-ano ako. Okay, guys. Good night po. Just marhay na bang sa Indogabos, your host, Bicolanang vlogger, VJ Imperial, is signing off. So, keep safe po tayo. Ayan, see you soon again sa next live stream ko. Or sana po, huwag niyo pong kalimutang magbigay ng thumbs up or kung hindi pa po nakadikit sa akin, ayan, click nyo lang po yung notification bell button para updated po kayo sa aking next i-upload ko na video or kung may bago kong premiere and kapag ako po ay nag-LS. Thank you so much po. Keep safe po tayo. Ayan. Maraming salamat po once again. Bye! Bye ako po. God bless. Ayan. So, end na po ni host. Thanks. Busy pala. Bye-bye na. Okay po. Ayaw niya ma-end. Ba't ganun?